kamo si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio, ang D3 yung may Physio, ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang bali Doc Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga mo pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, sir boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid, amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa, wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid siya D3 Bio. Para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boost na lapad pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, sir boy. D3 Bio plus extend. Sa rurot gid high blood ka pa sina nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio, D3 Bio, D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio yung may Physio, ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio Health News. D3 Bio, D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na gal-detoxify, nabuling mapaniwang kay Nodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes
nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras si K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 7:07 sa aga. Ang oras, ginadulong sa ito sa kalawan sa Mighty C ang ginpabasko nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Tag pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na sa aton sinibarwa nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program. Today is Tuesday. Adlaw kita mga ka-K5 sang Martes. Sa bulan sang Hunyo tuig 2024. Petsa 4 kita sa mga ka-K5 naton. Sa mga nagasaulog sang ila sini nga kadlawan, sang ila kapistahan, happy birthday mga ka-K5 kag happy fiesta sa tanan. Sa aton sini nga mga kulturan, ginaabi-abi tanang aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Mga suki naton sa kahanginan nga nagupod na sa aton sini barwa nga pagpangalagad subong adlaw sa Foro de los Pueblos program mga ka-K5. Good morning gid sa aton sini nga mga kulturan.
sa K5 News FM Pasay City 89.1. Ang kampiyon nga estasyon sa syudad sa Pasay mga ka-K5 nagapamatigid ang aton sining mga kuturan. Amuman sa K3 FM Leganes 101.1. Foro de los Pueblos. Kag sa K3 FM Kalinog 100.1. Sa K3 FM Yagaw 105.1. Kag sa may Short FM Dumangas mga kuturan mabatian kita. Pinagi sa 101.5 Short FM Dumangas. Diri naman sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5 nagapalayag na sa inyo ang 88.7 FM K5 News FM Iloilo sa inyong mga radyo. Mabatian man kita live na live. Pinaagi sa aton sa mga social media platforms. Magkadto lang sa official Facebook page sang radyo o konsang K5 News FM Iloilo. I-like, i-share ang K5 News FM Iloilo 88.7 sa inyong mga Facebook. Sarang kamo makalantaw live sa amon sining pagpangalagad kag makakomentar, makaupod sa aton sining live streaming program mga kuturan. Live man kita sa aton sining YouTube channel kag sa aton sining TikTok account sang K5 News FM Iloilo. Alas 7:11 sa aga, mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pangapinas ang Klinika DTX Coffee Mix. Nakainit na kita sa aton sining tubig da. Ipagwa na ang DTX Coffee Mix ni Dr. Miloy. Ang Pre-Bio Coffee, timplahan na. Kay para samtang nagapamati ka sa aton sining mga mainit nga mga balita. Mainit man ang kape nga ginainom mo da subong aga. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 nga may yara sa palaya kag di sugar cane extract kag may chia seeds nga saranggit makapanami sa aton sining lawas, makapanami sa aton sining digestion kay gani din ka na magsaylo na sa kape nga kampiyon ang Klinika DTX Coffee Mix. Alas 7:12 ginaabi-abi taman ang aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mga K5 solid supporters naton nga nagupod na sa aton sining barwa nga pagpangalagad. Amo man ang aton sining mga K5 taxi patrollers, WBTC modernized jeepney, ang aton sining mga traditional jeepney nga naka-tune in man sa K5 News FM Iloilo, ang aton sining mga bitoda nga nakapwesto na dira sa may Bulilaw kag sa diin pagid nga aton nga mga Toda Terminal diri sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5. Amo man ang aton sining mga K5 Fans Club International 1 kag 2, mga overseas Filipino workers OFW abroad naton na nakatutok na online sa aton sining Facebook Live. Good morning kay Ma'am Helen Morales Ibido, Ma'am Raquel Cobatanga Singori Lapas, kay Sir Werhem Tosino kag sa tanan nga mga members sang KSS dira sa may Miagaw, upod kay Kuya AJ nga nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad, kay Ma'am Bing Space J, kay Ma'am Rosbic Branya Talaron, kay Ma'am Marie Talia Michelina, Ma'am Bibing Bibian Pagtulunan, Nin Patahala, kay Iron Heart nga nagapamati na sa aton sining pagpangalagad, sa kay Ma'am Maricel Baloro Casiple, Ma'am Annalyn Bahade, good morning, kag kay Ma'am Josephine Florendo Diaz, kag kay Sir Nonito Sumbong dira sa may Baldosa Lapas nga nagasigabong na ang K5 News FM Iloilo. Alas 7:13 sa mga wala pa makabangon, wala pa makabugtaw, bangon na, bugtaw na mga ka-K5. Tiyon na nga kita magbugtaw, sugatao ng mayo nga adlaw, kay ganiyari ng aton sinibadwa nga pagpamukaw. Hoy! Komentaryo nga pata. Pagbararangor ko mo dyan, kag magpararigos, Ma'am Ellen Rose Danoy parigos na, adlawon tanaron dyan, Ma'am Janlyn Casio parigos ron, James Corto Brania o Conrania paligo na, Maribel Parinas parigos ron. Alas 7:14 mga ka-K5, bugtaw ron! Bangon na kang magpangilamos ang Klinika DTX Beauty Soap para makakasa mga buling punggod sa guya, kag magpangnusno sa imo sininga ilok sang Klinika Dio Press para makakasang imo sininga angsod kag baho sang imo sininga
ilok mga ka-K5 ang aton sini nga mga sugid-gid nga mga tagpalamati naton sini banwa sa aton sini nga mga kuturan nga nadakpan sa may kapika. Okay ka may kapika sa K5 kahapon nagapamati gid always gamit ang ila sining kaugalingon nga radyo, no? Kag asta sang una nga radyo bandera pakita sa subong nga nag K5 nakita nakatutok gyapon sila banwa sa aton sini nga mga balita. Kay gani pasalamatan naton kag dawagon naton subong aga si Ma'am Nineta Del Prado, 68 anyos, ang Zone 5 Sinikway Lapus, nga nagapamati gid sa K5 News FM Iloilo. Amo man si Ma'am Lina Malakad, 65 anyos, ang Black 5 Sinikway Lapus. Good morning mga nanay! Alas 7:16 sa aga mga ka-K5, madamo sa mga balitang inyo sini nga pagabantayan sa aton sinibarwa nga pagpangalagad subong nga aga sa Foro de los Pueblos program. Sa gihapon kaming inyo alagad, katandem ninyo sa tag sa kaaga, ako si ka-K5 Ray Espeja Umalay. Pilipinas, maayong aga, K5 Ted Aujero Francia, Martes na, June 4, 2024. Big time story sa buong K5 Ray ang aton nga sentrohan bangod sining paglupok gulping nga paglupok sa Mount Canlaon sa Canlaon City, Negros Oriental. After 18 years nga nanging dormant, naglupok ini kag caught unaware ang tanan gid nga mga pumuluyo dito sa lugar sa part sa Negros Oriental kag diri sa parte sang La Carlota nga area. And subong may mga nag-inquire gani sa aton kun bala may travel advisory kung magsulod sa Bacolod City or sa Negros. Pero as of now, sige pang biyahe sang Roro kag sa iban pagid nga mga salakyan pa kadto sa Negros kag sa Bacolod. Pero hindi naton ini pag pabayaan nga information kay K5 Ray kay damo gid subong sang mga pumuriyo nga taga diri sa Iloilo nga taga didto sa Negros Oriental. Nagakabalaka kay daw ay gid bala dahom-dahom no gulpil nga naglupok ini kag kaina sa K5 kumustahan sa balitang K5 sa umaga sa aton kinadto nga report kay Shorty Boy nga may mga pumuluyo na masobra 300 nga nag-evacuate kagara na subong sa evacuation centers. Forced evacuation. Pilit bot sa ningon nga sa gusto nila sa hindi magwa gid sila. Kag ang ilang mga balay ma-imagine mo sa Ray puno sang baras kag bato. Galuyon na ang ilang mga top bangod sang baras kag bato halin sa pagbuga sang Mount Canlaon. Okay. May pila ka mga kabanwahanan nga sakop sang Negros Oriental kag Negros Occidental mamuning Canlaon ngani. Do boundary ni isa sang boundary sang Negros Island no. Sa aton sa mga ka-K5 there is why may mga affected areas from Negros Occidental nga mga towns and affected areas sa Negros Oriental. Ang mga barangay nga malapit dira sa may puunan sang sining Bulkang Bulkang Canlaon. Sa aton sining mga ka-K5 ang ginpang evacuate na no sa aton sining mga ka-K5. So ara dira ang mga tungging panglawag kina nga mga barangay Pula or Sitio Pula, barangay sang Masulog, Lumapaw, Malayba, amo ni sang mga ginpang evacuate kahapon kagabi sang aton sining local government unit sang Canlaon City no sa aton sining mga ka-K5 kay amo nang ginambal ba nila ka-K5 Ted nga mayo pa ning mga bagyo kaysa kay mantisipar mo kung matupa din makadto din ano oras mabubo ang ulan no pero ang ining linog ining paglupok sang bulkan no hindi mo ni ma-anticipar gid no sa aton sining mga ka-K5. So naglapot ni sa alert level number 2 kagabi ang pinaka-latest nga update sang paglupok sang Bulkang Canlaon. Now sa mga basihan nato ni bala ang mga history ka-K5 Ted sang eruption sang Canlaon sa may Canlaon City, Negros Oriental mga ka-K5 no sang year 1986 sang naglupok gani sang tudo-tudo no sa aton sini nga mga ka-K5 ang bulan kung saan ni siya naglupok sang tuig 1986 bulan man sang Hunyo June 1986 21st of June ka-K5 Ted. Tapos may mga series of eruptions pa sa aton sini nga mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan sa mga masunod nga mga sa nagsulunod nga mga tinuig kag kumanotis naton diri from 1986 mga ka-K5 no up to now sa aton sini nga mga kuturan daw pila ka bises
nga ang Bulkang Kanlaon naglupok sa bulan sang Hunyo. Sukot silingon sa aton sini nga mga ka K5, no? Kung lantawon naton ang dako nga chances sa paglupok sang Bulkang Kanlaon sa aton sini nga mga ka K5 ga fall gid siya sa bulan sang Hunyo mga kauturan. May pattern siya, no? May pattern siya kay isang 1986, di ba? Amo ning pinakagrabe ang lupok ka K5 Ted. Natabo na, that was June 21st of June 1986. Ang next 2006? Ka June, 1986. 86. Ang pinakauna. Natabo ang next nga June nga naglupok siya, pero may mga series pa rin nga paglupok ka, mga 1988, 1989, 1992, 1993. Ang June lang bala lang tawon naton. Ang June, natabo siya, ang next nga June from 1986, 2003. 2003, June 8, nagbuga naman siya, si Kanlaon, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Ang next sini is 2006, June 3 man, 2006 ka K5 Ted. June 3, 2006 nagbuga siya kag nagdugay ini siya up to June 23. Ang iya sining pagbuga sang aso sang magma kag ining lava kag ang ining ang ash, no? Sa aton sining mga ka K5. So may mga series of gamay nga mga eruption nga na-record man after June after 2006, no? Ginsundan ini 2008, 2009, 2015 and now 2024 kagabi alas 6:51 sang gabi ginabulubanta naglupok si Bulkang Kanlaon mga ka K5 kag ti subong kadamo sa mga banwato kag barangay ang affected ka K5 Ted. Kay ang Kanlaon napalibutan ni sa mga banwa nga yari sa Occidental, La Carlota City, La Castillana, Murcia, kag San Carlos. So ina nga mga area puro na da mga Ilonggo. Kag mga nag-migrate bala kay K5 Ray. Bangod sang intermarriage bala. Iba nakapangasawa na to kapamanan na sa Negros dito na sila, nagtrabaho na dito pero mga taga Iloilo. So ining Mount Kanlaon ginatawag ini sang strato volcano. May elevation ini sang 2,465 meters. Kag active ini sa iyang status sono sa pag-asa. Pero wala lagi nila ma-detect sa Ray, no? Nga malupok, no? Why gid dahom bla? Why gid dahom kag ginkibot lang gid ang mga pumuluyo sa lugar kagabi alas 6:51 K5 Ray. And subong may ginatawag nga mandatory evacuation. Babaga nga mandatory pilito gid kamo sang local government units sang kay mo ang ining ash di may sulfur content asopre no nga ano nga content so ano ni siya chemical ni siya nga hazardous no sa health sang mga pumuluyo mga ka-K5. That is why nga ginalikaw gid just like siya natabo to sa Bulkang Taal paglupok to ka-K5 did kiti why mato sila preparar why mato sa mga senyales ka malupok to golpeada lang sa aton sini nga mga ka-K5. So ang pinakamanami diri sa aton sini nga mga kuturan sa mga nagapamati sa K5 News FM Iloilo kay ang Kanlaon naton nga stasyon sang K5 malapit gid ka K5 tedra lang sa may Kanlaon Bulkang Kanlaon. Karon ang aton nga antina na ni Sutiboy no nga nakakonekta man dito man nato sa ubos-ubos sang crater sang tawag ni sang crater sang bulkan sang bulkan sa ubos-ubos siya ara na dang antina ni Sutiboy amo na gani nga balya sir kung may mga aksyon sa Kanlaon bauna-una kita sini kay ti dire kita yang stasyon tamo ti way magsala kagabi si station manager Sutiboy sang Kanlaon City K5 News FM sagid una flash to post kag na-capture yagid ang pagbuga sang lava sang bulkang Kanlaon ka K5 Ted nara nakita mo ang picture to kagabi ka K5 Paul now ara captured by our very own station manager sa Kanlaon City K5 News FM Sutiboy ka K5 Ted. Kay ang kuan niyo ang volcanic hazards K5 Ray amo ni tawag nila nga pyroclastic flow, lava flow kag ang lahar. Dumduman mo sa Mount Pinatubo sa Pampanga. Grabe tong lahar that affected sang mga negosyo, ang mga furniture shops to solve gid. At that time ang furniture shop kay 5 race ang aton mismo tiya na igo gid dito was agid.
So ang kuan bala ang epekto sa paglupok sa bulkan. Ano ang ilang antina tuwa man malabot? So parte duga huni pamanto ang K5 USFM kan laon. Kay na naka-report ba siya? Kay na sa K5 kumustahan? Ka-report pa si Shorty Boy. Ang mga lugar nga malapit dira sa palibot sang Bulkang Kanlaon, sa Negros Occidental amo ni sa ang La Carlota City. So kagabi nagpagwa na sang pronouncement si Mayor Rex Salandoon nga ang tanan-tanan nga mga pumuluyo malapit gid sa boundary sang Kanlaon ginpabakwit na. Ang next dira nga mga lugar is La Castellana, Negros Occidental. Ang next pagid is Moises Padilla. Sa aton sa nga mga ka-K5 do. Pati gani ang mga medyo layo-layo na nagkakalabot bala sang abo gina panugyan nga magsuksok sang face mask mga ka-K5 mamo. Ang abo daan niya ka-K5 ted ko maglutaw ni sa hangin. Very very small particle lang iya sulod sa baga mo ni. Sulod ginis baga mo. So hazardos makabig sa nga poisonous sa aton sini nga health mga ka-K5. So delikado no. So kagabi nagumpisa na ni ang pagibakwit nila sa aton sini nga mga ka-K5 ang Canlaon City Local Government Unit nagbakwit na sang masubra 4 tanan ka mga barangay nga malapit sa idalom sang Bulkang Canlaon kag sa mga nearby nga sakop sang parameter sang sining danger zone no sang Bulkang Canlaon ka K5 Ted. And lataw ta subong kung anong imuon sang Office of the Civil Defense. Diri sa aton kay kuni diri ang kwan mo ang regional office mo. Correct. Office of Civil Defense anong imuon nila? Kay may information kay ina nga si Attorney Carmelo Nochete, ang Regional Director sang DSWD, Department of Social Welfare and Development, nagtabok na dito sa Negros Occidental kag magapadulong dito sa lugar kay K5 Ray. Kay anticipated diri nga base may paglupok pagid nga matabo, no? Kay tikon naglupok sa posible may second, third eruptions pang matabo. Inatawag ini siya nga phreatic eruption. Correct. Mga phreatic, inang golpe lang bala nga mag-igo ini or maglupok that will cause damage sa health kag sa kabuhi sa mga tao dira sa palibot. Hindi lang Canlaon piyak nga area kay K5 ang Mursa labot pa. Ang Mursa labit malang ganinis Bacolod no? Kay sa aton information ang Canlaon hindi magit sa malayo alin sa Bacolod. Mike mo. Katuloy kitaon ni siya ang Bulkang Canlaon bala maglalapaw-lapaw ka din ni ganay siya nga area ang pakadto Canlaon. Kundi ta magsala Kadto Dumaguete ni sa mo. So do bound either pa way pa Don Salvador. Do dira nang area. I mean kung maglabay ka na da pa kadto Dumaguete, makita mo na siya ang ang Bulkang Canlaon. Nakapa-picture ganito da mo sa pero layo-layo lang gid ka kay 5 Ted sang nagalibot kita sa una sa Negros Occidental to Oriental. Sa mga tour ni Dr. Amil Itangoy. Para no ko reserve po lang kanto ang padlang map pakita ta para at least may idea lang mga tagpalamati ta. Ano nga mga banwa sa palibot na kay hindi ta masyado gid familiar sa geography sang Negros Occidental ka Oriental. Pero aryo Canlaon City ang Canlaon City, Moises Padilla, Valle Hermoso, Negros Oriental na ini. Ang mga banwas ang Negros Occidental, Moises Padilla, La Castellana, Pontevedra, lapit Pero sa danger, may pula mo na siyang danger, makabig nila nga danger zone. 6 kilometer danger zone. So Moises Padilla Amor sa sapya kong bago lapot pagali may may ara sakto giman ko Don Salvador dito sa aton sini nga mga ka-K5. So amo ni siya ang posible malabot sang ash no nga may asupre nga dala sa aton sini nga mga ka-K5. Kag nga isa pa K5 Ray ang posible linog bla no kay kunin lupok ang linog amo nang ang bantayan dira mismo sa palibot sang Canlaon Mountain no. La Carlota lapit, Valle Hermoso, Moises Padilla, ang Don Salvador sa bababaw na, pero ang Mursa malapot gid K5 Ray. Kag ang Bago hindi na masyado ning mga ang hinigaran ni malayo-layo na. Pero amo nang sa danger zone gid ang may pula subong.
dira gina-focus subong sa aton sining FIBOX kag sang Office of the Civil Defense. So check tani karon kung naka-pull out na ang mga teams K5 Ray from the Office of the Civil Defense. Kay this is their forte mo. Mapasiguro nga safe ang mapumuloy dito sa lugar kag mismo bisan diri sa aton kay ti although nga sa tabo kita sang labod. Pero hindi ni naton mabaliwala ang after effect sa paglupok sa bulkan. Correct. Mamo may tatlo kita kaklaseng kind of eruptions no, sa aton sa mga ka-K5. Ining natabo sa Bulkang Taal, amo ni siyang makabig naton nga magmatic eruptions. Kay ti nagbugagi siya sang kalayo, sang magma sa aton sa mga ka-K5. Mayara kitang phreatic eruptions, amo ni siyang duga ano blang makita mo ning tubig gabukal-bukal lambla kung sa takore pablaga gaano plang ga pangnihol no gabukal-bukal sa aton sini nga mga ka-K5 kagang isa is magnetic eruptions no sa aton sini nga mga ka-K5 ngati ga lakot na ang tubig kagang magma sa aton sini nga mga ka-K5 nga resulta sang pagbuga sang bulkan sa aton sini nga mga ka-K5. Di baloon tapagidning dugang sini nga mga update sa Office of the Civil Defense, sa DOST FIBOX update no sa aton sini nga mga ka-K5, and at the same time karon partner ara na ang aton counterpart. We have a nationwide tandem sa aton sini nga mga ka-K5 because ang K5 News FM Philippines o po ring aton sini barwa nga mga reporters nagkadto dito mismo sa may Canlaon City agod saksihan kag personal nga makitaan ang sitwasyon sang aton sini nga mga pumuluyo dito kag sang sitwasyon mismo sang Bulkang Canlaon na ka-K5 Ted. Ang phreatic eruptions dangerous suno sa mga eksperto K5 Ray. Kag makadala ini sang risgo sa mga tawo kag sa mga banwa sa palibot sang bulkan or sa volcanic areas nila da. So delikado ang natawag na phreatic. May mga bato nga lakot na pagpupok sina. Kag mainit nimo, mainit. And ini makadulot gid sang health hazard. Una sa tanan baga gid sang tawo sa paginhawas sang tawo. So amo ini ka deadly or amo ni ka makalalit ang ining mga material nga ginbuga sang Mount Volcano or sang Mount Canlaon. Ara na sa linyata? Ara na, sorry. Sige. Oo. Okay. Pero ang hilamon subong, tani mong pawan naman tani mga sapat sa kabuton. Ti subong ang mga palahalbon nga mga karabaw kag baka kag kanding, galungo kay hindi ko magkaon na may kuan na may agbon alin sa Canlaon. Correct. Amo ng problema. I-check ko na this time ha. Panahon pa kung ready ng aton yung mga sister station because it's already 7:32 in the morning kakipabitan. I-plus ko na aton guro para makita tayo sa screen. Ang aton sa mga sister station kakipabrinyal, aton yung mga technical partners, they are our partners today for our tandem broadcast. Okay ka na? Okay, ari na guro aton ng mga sister station. Yes. Makita tayo ang Antique. This time we would like to acknowledge una on the line K5 Arjan Del Coro from Antique. Arjan, good morning. Welcome Antique to Bacolod. Good morning, Sir Eljan Castaño. Good morning sa Tagalog na po. Doon daw po kasi medyo nakarap yung anchors kang Foro de los Pueblos program this morning. Ready na kami kag makig-update din kami sa mga latest happenings sa aktibidad kang Canlaon. Sir Eljan, good morning. Salamat, Antique. I-check na this time ang aton sister station in Iloilo. Labay ko po na K5 Eric, si K5 Ray Omalay from Iloilo. K5 Ray, good morning. Magandang umaga, K5 Eljan, K5 Eric at sa lahat ng mga K5 anchors natin. Nakatandem natin ngayon sa Foro de los Pueblos program. Kami po ay naghihintay na ng mga additional updates dito sa Iloilo sa kasalukuyang kaganapan dyan sa Canlaon City, K5 Eljan. Maraming salamat. Good morning din kay K5 Ted Ahero, Francia. Antabay si K5 Gary Oro from Olongapo. Magandang umaga, Olongapo. Welcome po sa ating tandem broadcast. Olongapo. K5 Olongapo, hindi po kayo pumapasok, no? I-check po, naka-mute po kayo. FIBOX na nangyari ang pagsabog alas 6:51 ng gabi at tumagal ng 6 na minuto na naglikha ng 5,000 metrikong taas ng volcanic plume sa bunganga ng bulkan. Okay.
Tinayuhan din ng FIBOC sa Balikan mga na nato apektadong karon si Kaki 5 gani, residente no? sa So alang paligid pa si na Kaki 5 takpan gani. ng kanilang I-check ilong pa na at si Kaki bibig 5 ng Leonard Viray, i-off lang anay si Olongo po. Okay, di pa sila ready. I-check na sa line number 1 Kaki 5 Leonard, mayong aga kag welcome sa ato sa program. Yes, good morning K5 News FM Western Visayas, no, K5 Leonard, K5 News FM Kalibo. Ready na kita, no, sa pag pamati sang mga latest update may kantanan sang sinino nga balita pagalupok sang Mount Canlaon dira sa may Negros. Balik sa imo Sir Eljan. Salamat Kida sa aton sa mga sister station sa Visayas and most of them from Panay. We have Antique, we have also Calibo, we have Rojas, and we have our sister station in Iloilo City, the city of Ismael Kaki 5 Eric. Yes. Gina-check naton si Ara naman ng Tacloban. Palihog lang ko hambal sila mga tech Kaki 5 8 pabala lang sila. But we are now ready for the broadcast para magdaduro-diretso na. No? While we're waiting, i-check ta ng actual scenario. K5 News FM, Western Visayas, naka-standby na ang atong connection direct from area of Cabagnaan, La Castillana. Yes. Jutay lang nga background kay K5 Eric, tagaan tas na jutay nga background. What really happened last night? Paano ini natabo ang paglupok kay K5 Eric para man sa benepisyo sa mga late tuners naton sa Antique, and we will be providing you pictures satan, ang mga pictures naton da pakita ta para mabalaan sa ato mga kautulan ano gid ang natabo kagabi dira sa Canlaon City nga naglupok ining Bulkan Canlaon. Good morning K5 Western Visayas and K5 News FM Philippines. 3 o'clock in the afternoon, nanotisyahan sang mga pumuluyo sa area sang Canlaon, masulog, biak na bato. Nanotisyahan nila ang abnormal nga movement sang kabayo, baka, kag mga ido. At around 4 o'clock kahapon, nanotis nila nga daw puwerti kapaang sang area until at around 6:30 to 6:40 in the evening, sang naga-sundown na kahapon, hindi na K5 Eljan kag K5 Western Visayas and K5 News FM Philippines, hindi na pariho sang sunset, nga daw kasanaaw, kundi nga nagatunod ang adlaw, pero kung sa Tagalog pa makulimlim. And by 6:51 to 6:55, depending on which watch are you looking at, gulpi lang nakabati sila sang rumblings or daguob from down under. And few seconds later, sumigabong ang Bulkan Canlaon, nagpagwa sang masyado kainit nga aso, kag nagsunod ang kalayo, sending big stones nga nagakalayo rolling down the crater of Mount Canlaon. By 7 o'clock in the evening, nagtupa ang mga pebbles, literally pebbles, sa mga pamalay sa biak na bato in Masulog 1, Masulog 2 in Canlaon. Eric, yes, sir. Sorry to butt in. We will acknowledge now Tacloban. It seems that K5 Edward Sanyagan is now online. Okay. Naka-ready na. No? We will may mga residente po doon na talagang naka-recover sila ng mga Olongo. Okay. Tacloban, good morning. Good morning mga ka-K5 sa Bacolod and nationwide. Naka-standby ang K5 News FM Tacloban para sa mga latest development mula sa Negros in relation sa pagsabog ng Bulkan Mayon. Thank you. Canlaon. Bulkan Canlaon, hindi Mayon, Bulkan Canlaon. Okay. So go ahead K5 Eric, a recap, no? Yes. What happened, and then we'll have the live report. The Randy from where the action is. Okay. So at around 7 o'clock kagabi hanggang mga 7:15, naramdaman ng mga tao doon at the foot of Mount Canlaon, Barangay Biak na Bato, Old Fabrica, Kabagnaan, Manayaw-Sayaw, and everything. Naramdaman nila yung pagbagsak ng mga pebble size, na pea-size na mga bato sa kanilang mga bubong. After 15 minutes na naramdaman yon, it slowly died down yung pagkahulog ng mga bato, and buhangin na naman kay K5 Eljan. Mga buhangin na naman ang naramdaman nila na nahulog, followed by a very suffocating mga K5 na amoy ng sulfur all over the foot of Mount Canlaon that covers La Castillana, parts of Canlaon City, up to Villahermoso, towns of Moises Padilla and La Castillana, up to the back of Mount Canlaon,
andyan yung Araal, Barangay Araal ng La Carlota City, and up to Bago City naramdaman yung fumes. By 7:45 in the evening last night, on and off ang brownout sa area, pero ang rumblings, may mga kaunting rumblings pa, at na-notice ni Shooty Boy, yung station manager natin sa Canlaon, na nasunog ang may grass fire at around ring area of the crater of Mount Canlaon. Mount Canlaon is standing 2,400 plus meters above sea level and sitting on 4 LGUs: Canlaon City, La Castellana, Murcia, and La Carlota City. Okay. And by 8 o'clock, may mga evacuation na. And on the area of Canlaon City, they have 3 evacuation sites. In the area of La Castellana, ang evacuation site was opened in the town proper in South Elementary School of La Castellana, K5 Eljan, and K5 Philippines. Thank you, Sir Eric. Now, this time, would like to acknowledge na kantabay na rin at nakasabay sa ating broadcast ngayon ang K5 News FM Alonga po. We would like to acknowledge K5 Gani Oro. K5 Gani, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, likewise ka K5 Eljan at ka K5 Eric. Kami dito sa Olongo po ay nakamasid at pinanonood ng Luzon ang mga nagaganap ngayon dyan. Malinaw na malinaw ang inyong dating dito at pinanonood namin kayo sa inyong special coverage na ito. Balik sa inyo. Maraming salamat K5 News FM Philippines. Now, this time around, we will have a live report mula po doon sa Barangay Cabagnaan, La Castellana. We have a very beautiful view na sa likod ni K5 Brandy ng Mount Canlaon matapos po ito pumutok bandang alas 7 kagabi. Nakantabay na si K5 Brandy sa line number 1. K5 Brandy, magandang umaga po sa inyo. Yes, K5 Eljan and K5 Eric at sa buong K5 News FM Philippines. K5 Brandy, we will be, Sandri po, we are requesting our technical team kung pwede ipalabas natin. Ayan. Yan, good. So can we just make a full screen ni K5 Brandy or a bigger one para makikita po ng ating mga kababayan nationwide, ng buong Pilipinas. Ano pong sitwasyon dyan sa lugar? K5 Brandy, please go ahead. Okay, from the top. Yes, muli po sa buong Pilipinas, nakikinig po sa nationwide broadcast ng K5 News FM Philippines. Nasa paanan po tayo ngayon ng Mount Canlaon, exactly po sa Barangay Cabagnaan, bayan po ng La Castellana, dito po sa Negros Occidental. Amoy na amoy pa din po namin yung baho, yung amoy ng asupre, at saka yung masangsang na amoy nito K5 Eljan and K5 Eric, at sa lahat po ng mga anchors and listeners po natin sa mga sandaling ito. At atin pong nakikita sa Barangay Mansalanao, sa bayan po ng La Castellana pa rin, ay lahat ng mga kabahayan doon na puno po ng asphalt. At yung daan, ito po, may dadaan na isang truck, makikita po ninyo, nag-aalikabok po. Yan po ba ang alikabok o sa makapal na asphalt? K5 Brandy, ito po ba yung nakikita natin na alikabok? Yan po ang ibinuga ni Volcan Canlaon kagabi. Yes po, Roger on that, K5 Eljan at K5 Philippines, makapal po yung abo, yung ashes dito po sa daan, no, sa Barangay Cabagnaan. Actually, galing na po kami dyan sa Barangay Biak na Bato, hindi po masyadong naramdaman doon yung pagbagsak ng asphalt. Pero dito po sa Old Fabrica, mula Old Fabrica, Barangay Cabagnaan, papuntang Barangay Mansalanao, dito po ang mas dinagsa po ng maraming asphalt ang lahat ng kabahayan. Parang ground zero yan, parang ground zero natin. Yes po, ganun po yung itsura. Yung mga pananim po nila, papaya, saging, yung mga sili po dito sa tabi ng daan ay unti-unti pong namamatay. K5 Eljan and K5 Eric dahil nga po sa biglang pagbagsak ng mga asupri. No? Actually, mainit daw po. Makakausap po natin by the way ngayon si Tatay Bernardito Templado. Kasi nandun talaga siya sa bundok. Nandun siya sa bundok nung mangyari ang pagsabog ni Mount Canlaon. Kasi nandun yung kanyang umahan, nandun yung kanyang kaingin,
Andun yung kanyang mga kahayupan, sakahan. like manok, at baka. Okay. Okay. Joseph Philippines. Tatay, good morning. Dili tayo, pwede pa ka magpalapit tayo. Good morning, live kita. Hindi lang diri sa Bacolod and Negros Occidental, sa buong Pilipinas. Kakay-5 Randy. Breaker, Kakay-5 Randy. Yes, go ahead, Kakay-5 Beljan. Sandali lang, no? I-check tanay kung kamustang audio, no? Sa outbound ng mga sister station. Sa nationwide. Kakay-5 pwede mo na ipakita liwat sa screen. Ipapakita po natin yung ating mga kapatid na himpilan. Yung network natin. Sir, can you just thumbs up kung okay ho ba yung signal ni Kakay-5 Randy dyan sa inyo? Can you just thumbs up po? Okay ba yung signal? Kakay-5 Bernie, no? Would like to check ang signal. Kakay-5 Bernie, okay ba? Thumbs up lang tayo, Kakay-5 Bernie sa Dumaguete. Thank you, Dumaguete with Sir Bernie. Balikan ko po si Kakay-5 Randy para makita po natin anong sitwasyon doon sa Kabagnahan. Kakay-5 Randy, nakikinig ang buong Pilipinas. Yes, so muli po, Kakay-5 Beljan and Kakay-5 Eric, sa mga lechoner, nandito po tayo sa Barangay Kabagnaan, La Castellana, Negros Occidental, kung saan amoy na amoy pa din po namin yung baho ng asupre at maalikabok po ang daan. Lahat ng mga bubong ng mga kabahayan ay napuno po ng asphalt. Now, sa mga sandaling ito, makakausap po natin si Tatay Bernardito Templado, kung saan nandun talaga siya sa bundok nung mangyari ang pagsabog ni Mount Canlaon alas 6:50 kagabi. Tatay, good morning sa iyo. Welcome sa K5 News FM. Okay, good morning. Okay. Okay. Unang katanungan, Tay. Saan ka ba? Makaintindi ka ba tayo ng Tagalog? Okay lang? Pwede Ilonggo, Cebuano, pwede lang. Okay, Tagalog tayo, Tay, kasi nationwide tayo ngayon. Pinapakinggan tayo sa buong himpilan ng K5 News FM Philippines. Now, ang first na tanong, Tay. Saan ka nang pumutok ang bulkan kagabi? Doon sa babaw. Nasa itaas. Malapit ka ba sa crater kagabi? Oo. Doon ang payag ko. Andon ang kanyang kubo. Sakahan ninyo. Okay. Anong naramdaman mo? Anong experience ninyo kagabi? Pwede mo ba sabihin sa amin anong naramdaman? Kung gusto mo tayo mag-Ilonggo, translate ko na lang sa Tagalog. Okay. Sige, Ilonggo na lang. Ilonggo. Translate natin sa Tagalog. Okay, Go ahead. Kagabi, tapos ko pangyapon, nagbuklat ko banig. Kaya daw nakapoy na ko mong dahil nagabatal mo daw puro gagapon nga payag. Paglili ko, ang vulkan, pati labas ang aso. Kaya pitilinong katama. Kaya kung sila nga, lang, mga may hangin nga amihan o habagat, laban ang igo sa abo, masulog. Galing kay linong mo kung amihan man, lakarlutang pansang abo. Then ako ko gabi, nagpuli ko sa ubos, kay lantaw ko ba si matugpahan ko sa abo. Then galing nagatik ang bato sa kalo ko. Kasalukuyan ang ini-interview ng ating K5 News FM. Okay. So sa ating mga kababayan, init. Ang kanya pong i-translate muna natin. Ang sinasabi po ni Tatay ay kagabi, andun siya natutulog sa kanyang kubo. While andun siya sa kanyang kubo, malapit sa malapit po sa crater. Bungangan ng bulkan sa crater. Naramdaman niya parang lumilindol. And then nung lumabas siya para tignan, nakita daw niya yung mataas na buga, no? May binubugang mga abo itong si Vulcan Canlaon. And then habang concern na siya kasi, nag-decide na siyang bumaba. Kasi baka daw matabunan siya ng ashfall, ano? While walking, habang lumalakad siya, naramdaman niya yung mga maliliit na bato tumatama sa kanyang sombrero. Uy, grabe. Yun pong sinabi ni Tatay, ano? So, kay Brandy, go ahead. May nagaigo sa imong, may tumatama sa imong bato sa likod. Mainit. Init. Sa liog ko. May tumatamang bato. Mainit. Mainit. Sa tangkugo, sa balikat. Batok. Batok, sa nape. Batok, mainit. Okay. Pagdulog ko, kasi yung naman daw ganila gatik lang. Abi ko ulan, paglantaw ko mga bato na gali.
Uy, grabe. Akala niya ulan lang ang tumatama sa kanya, pero bato na pala. Bato na pala. Galing sa bulkan. Wala nagpuli ko kaya sila duama lang sila mga ang asawa ko apo. Nang nakulbaan ko kay practically nung kay kon matupa to sa akon to. Hindi ko ini. Okay. Ran, no ka no. Ran hangin lang. Chapi mo sa signal. So umuwi siya kasi ang kanyang mga anak at ang kanyang pamilya lang ang iwan sa kanilang bahay. Kurog. Kurog siya. Kakurogid ba't siya ganun? Yumayanig daw, yumayanig. Siguro mga 15 minutes siguro. 15 minutes ang tagal. 15 minutes ang pagginig. Pero ginlantaw mo ang ibabaw, nagakalayo. Oo, kasi kalayo. Yung itaas na porsyon ng bulkan ay umapoy. Mga nagkakalayo, Kaki-5 Eric. Kaki-5 Eljan. Okay. Sige. So this time, no, Kaki-5 Randy, we will allow our sister station babangkot sa ibo kung anong gusto na may baluan. And Shooty Boy, check naman sa line number 1 kung naka-standby si Shooty Boy para mabalaan ta, dugang ang sitwasyon. Balik na tuntan sa aton sa aton nga tandem. Standby si Randy on the other side. I-check ko this time ang Iloilo. Kung may pabangkot siya kay Kaki-5 Randy as to the actual situation right now, ano? Daw naglain na tanang imo na pasulod, no? Iloilo, network mo na, network. Bilog na nga network Kaki-5 8 no? Ang imo sila nga pasulod subong, no? Okay, i-check ka si Kaki-5 Ray. Pasensya na kayo, hindi masyado marunong po mag Tagalog si Tatay. We're trying just to convey the message na kanya pong sinasabi. Kaki-5 Ray Iloilo, do you have any question direct from the field kay Kaki-5 Randy? Mula dyan sa tinatayuan ni Kaki-5 Randy, Kaki-5 Eljan, kamusta ba ngayon yung sitwasyon ng Bulkang Kanlaon? Patuloy ba yung pagbuga nito ng asopre, ng ash at meron bang mga mga masasabi nating mga public officials na nandyan ngayon sa area para i-check yung sitwasyon ng mga tao, Kaki-5 Eljan, Kaki-5 Randy? Yes, Kaki-5 SM Ray, mula sa tinatayuan namin 3 kilometers yung Mount Kanlaon. 3 kilometers. Pero sa mga sandaling ito, hindi siya nakikita kasi natatabunan ng mga ulap. Pero when it comes sa mga barangay officials, busy sila ngayon, namimigay ng mga face mask sa mga residente dito kasi amoy na amoy pa din po yung baho ng asopre at saka yung alikabok. Gawa nga po nitong yung kanilang daan ay napuno po ng asphalt, SM Ray of Iloilo. Okay, pero yung visibility ng ash na sa kasalukuyang makikita mo dyan, meron pa ba Kaki-5 Randy o masyadong hindi na makita? If ang tinatanong nyo po ay yung mga ash na dito sa daan, makapal po talaga. Pero ngayon yung umaambon pa ba? Meron pa bang meron pa bang masasabi nating umuulan pa ng ash. Umuulan pa ng ash, yung parang ganoon. Sa ngayon wala na po tayong nakikita na binubuga po na ash mula po or ashes mula po ng Bulkan Mayon. So yung mga ashes, ang nasa daan lang, yung nahulog lang kagabi. Okay, sige. Hold on, Kaki-5 Randy. Thank you, Kaki-5 Ray. Ipasa po natin yung bola ngayon sa K5 News FM Tacloban, Kaki-5 Edward. Please go ahead. Thank you. Ang katanungan namin sa Tacloban ay ganito. Mayroon bang early warning na ibinigay sa mga tao na naninirahan malapit sa Bulkan Kanlaon that imminent yung pagsabog ng bulkan? No. Randy? Yes, K5 News FM Tacloban, meron naman pong mga alert na ibinibigay yung Provincial Disaster Risk Reduction sa buong puluan po ng Negros Occidental, lalong-lalo na po yung nakapalibot mismo, yung mga bayan na nakapalibot mismo ng Mount Kanlaon. Subalit po kagabi, binigla po talaga ang lahat dahil although meron pong mga earthquake na nararamdaman doon po sa Inubaan, sa Sipalay, pero binigla po talaga ang lahat kasi po 6:50 ng gabi
ay bigla po itong sumabog. Kaya nga po, yung mismong Canlaon City ay madalian po nagsagawa ng meeting para po matugunan ang pangangailangan ng mga evacuees Kaki 5 Tacloban. Okay. Tacloban, thank you. May follow-up question, Tacloban, go ahead. Yeah. Mayroon na bang i-declare na danger zone malapit sa Canlaon, and how is the evacuation ongoing ba yan ngayon, Kaki 5 Randy? Yes, Roger, and that Tacloban, 4-kilometer radius from the crater ng Mount Canlaon ay talagang dineklara po ito na danger zone. At in terms of evacuation center, marami po na mga evacuation center ang itinalaga ng kanya-kanyang bayan. Dito po sa La Castellana City ay umabot po ng 180 na pamilya, equivalent to 763 individuals ang dinala po sa evacuation center. Dito mismo sa Cabagnaan, Barangay Cabagnaan, umabot po na 100 individuals po yung dinala sa Barangay Hall kagabi, K5 Tacloban. Yun lang muna ang aming katanungan from Tacloban. Back to Bacolod. Salamat, Tacloban. This time around, check ang ating koneksyon mula po sa Rawang City, si K5 Roldan Villarreal. K5 Roldan, magandang umaga. Magandang umaga, K5 News FM Philippines, Sir Eljan, Sir Eric. Ang katanungan ng K5 News FM Rojas, sa ngayon, ano na yung aktibidad ng bulkan? Meron pa bang lumalabas na mga plume, and is there any possibility na lumawak yung sakop niya at umabot pa sa ibang lugar base sa observation nyo dyan ngayon sa area, K5 Randy? Yes, K5 Philippines, as we observe right now, na maliwalas na po yung Mount Canlaon. In fact, puting ulap po yung ating makikita na nakapalibot sa kanya. Kaninang umaga po, bago tayo mag-on-air, kitang-kita pa po natin sa ating likuran mismo kasi 3 kilometers lang yung layo natin mula sa paanan ng Mount Canlaon. Pero sa ngayon po, hindi na siya makikita dahil napalibutan po ng ulap o maputing ulap. Pero so far, wala na po siyang binubuga na flume sa K5 Philippines. Standby ka K5 Randy, while you're here, andyan ka. Salamat, Roldan. I-activate din namin yung line kay Kapitan Tuto Martinez na Barangay Biak na Bato, La Castellana. And of course, i-check pa namin si Jerry Lona Luis mula po sa isang evacuation center sa Bago City. Now, this time around, ipasa din natin yung katanungan mula po sa Kalibo. Kalibo, go ahead with your question. Yes, thank you so much, Sir Eljan. Ang katanungan namin dito sa K5 News FM Kalibo sa Aklan, kamusta ang itohong mga residente natin dyan sa nasabing area? Kasi ang epekto nitong sulfur dioxide or tinatawag nating asupre, once na maka-affect sa mga victim natin dyan, nitong pagputok ng Mount Canlaon, yung iba nahihirapang huminga, no? Tapos merong effect sa mga bata. So kamusta ngayon based sa mga observation dyan, Sir Randy? Yes, K5 Philippines. Sabi nga po ni Kagawad Susan Nakayama, kailangan talaga nila ngayon yung face mask na makapag-distribute sa mga kabahayan at tubig, potable water yung importante dito. Kasi karamihan sa kanila, yung source of water ay mula po sa deep well, which is kontaminado po sa mga sandaling ito dahil kahit yung kanilang mga pananim nalalanta po unti-unti dahil sa pagtama ng mga ashfall or yung asupre kagabi po. Okay. Standby Kalibo. Standby Kalibo. Para at least actual tayo, makasama po natin sa linya si Barangay Captain Tuto Martinez na Barangay Biak na Bato in La Castellana. Yes. Dito siya ngayon. Kapitan, magandang umaga po sa inyo. Live po tayo sa buong himpilan ng K5 News FM Philippines. Sandali, Kap, I'll be calling you back in another number, Renz, basi matawagan mo siya. Si Jerry Lo, direct from Barangay Ilihan sa Bago City. Standby. Jerry Lo, good morning. Tawagan ta si Kapitan Partner. Jerry Lo, good morning.
Good morning ka K5 Aljan and K5 Eric and sa ating mga ibang station. So kay K5 Eric and K5 Aljan sa ngayon yung sitwasyon dito medyo naging okay na, no? Ang problema kay K5 Eric and K5 Aljan, hindi pa makakabalik yung 19 na pamilya dahil 19 families. Yes, dahil by the way, kay K5 Jerry Lo, just for the benefit po ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas, si Jerry Lo ay naka-station ngayon sa Bago City. Bago City is a nearby city of Bacolod, the South. next city, the first city going south, outside Bacolod. Around 25 kilometers from south of Bacolod City. Correct. Pero isang barangay nila, kagabi, nag-evacuate ang kanilang mga residente dahil sa mga abo galing po sa Bulkan Canlaon. Kay K5 Jerry Lo. Sa ngayon, itong pamilya nito, hanggang ngayon, andyan pa ba sila sa evacuation center? Yes, kay K5 Aljan, nandito pa rin sila sa evacuation center na naka-station dito sa Buenos Aires Mountain Resort sa Barangay Ilihan, Siyudad ng Bago. No, Baka pwede mapakita yung sitwasyon ngayon. No? Yung mga video ni Jerry Lo. Eric and kay Aljan, 19 na pamilya yung nandito ngayon at nasa 79 na individual ang nandito at nihintay pa nila kay Aljan and kay Eric yung signal mula sa ating CDRRMO mula sa Bago City dahil nga hindi pa sila makakauwi ngayon kasi yung pero bang kay Jerry Lo, I'm sorry to butt in, mayroon bang mga opisyal dyan ng City Disaster Risk Reduction Management Office o kaya in charge ng evacuation center? Sa ngayon, K5 Aljan, pumunta dito yung Bureau of Fire Protection, yung pamunuan ng Bureau of Fire Protection. Nagsagawa sila ng evaluation at kanilang i-check yung mga daanan, if possible ba or possible ba K5 Eric and K5 Aljan. So, nandito ngayon, meron tayong interviewee kung saan sila yung mismong tumulong or kumuha ng mga evacuees sa taas. So, ibig sabihin sila yung nag-transport ng mga evacuees? Yes. Ha? Yes. Baka pwede magamit yung ibang video dyan. Ibang video, etan not the food. Ang video ng mga tao, no? Ang ibang video. Sino ba yung pangalan kay K5 Angelo? Yes, kay K5 Aljan, no? Nandito siya. Ma'am, good morning. Live tayo sa K5 News FM Philippines. Nakamonitor yung ating mga stations, Luzon, Visayas at Mindanao. Ma'am, ano yung pong pangalan natin? Billy Jabaro. Jerry Lo, pwede mo ba mabigay sa kanya ang phone? Yes, kay Aljan. Ma'am Feli. Ma'am Feli, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Ma'am, napapakinggan po kayo sa buong himpilan ng K5 News FM Philippines. Hindi muna ako magtatanong sa iyo kasi may mga himpilan kami, kapatid naming himpilan na andun sa kabilang linya. Ang Antique kasama po natin yung mga in charge sa evacuation kagabi dyan po sa Bago City. K5 Arjan, do you have any questions? Alright, Sir Arjan, ang pamangkot, ang katanungan po namin dito sa kay ma'am, ano po yung naramdaman nyo mula nung nabalitaan nyo na sumabog po itong bulkan kahapon po, ma'am? Kabahan din po kami kasi yung malakas din ang ng bulkan. Tapos nang malakas yung amoy ng asopre, yung abo po. Okay. Tapos na po yung aming punong barangay na para i-rescue yung sa taas doon sa sa Gintugdan po. Okay. Inalagit po sa ilalim sa may evacuation center po. Okay. Ng Iyasang Buenos Aires, Mountain Resort, Bago City. Nandito po kami ngayon. Okay. So, thank you so much, ma'am. So, sa ngayon, ano ba yung order ninyo sa mga tao dyan at pamilyang nag-evacuate mula po sa kanilang barangay? Ano po? Ano yung order? Ano yung order nyo sa kanila? Ano ba yung instruction nyo sa kanila? Ano po, dito lang po muna kami, tapos stay lang muna dito, tapos maghintay ng advice na to kay Randy, go forward to Canlaon na rin, no? Move forward to Canlaon. Opo. Okay, thank you so much kay K5
Arjan, do you have any follow-up questions? Kaki 5 Arjan? Yung tanong ko sana kay Sir Randy, Sir Aljan, yung kasalukuyan, yung bang sa likuran niya parang may pumupanta pa rin doon papunta sa crater mismo ng ng bulkan. Kung ano ba, wala bang limit doon or hanggang saan lang po yung mga vehicles na makakapunta sa area na sa likuran niya, kasi sa likuran niya po is bulkan, di ba? Sir Yes, yes. Aljan, yun lang po sana yung katanungan ko. Okay. Randy. Kay Aljan and kay Eric, sorry to interrupt, no? So, yung barangay kapitan ng barangay Ilihan nandito ngayon, kay Eric and kay Aljan. Sige, hold your line lang muna. Hold your line. Hold your line, Hold Jerry. muna si Kapitan, ano? I-check natin sa line number 1, ating linya, balikan natin si Randy. Rand, please go ahead. Okay. Balikan natin si Kaki 5 Randy sa line number 1. Rand? Siguro, no? Hindi, mistruction na kay Kaki 5 Randy. Ma-proceed na siya dito sa babaw. Rand, ara ka pa? Proceed ka na dayon sa Canlaon area, Rand, ha? Rand, ka pabangkot ang Antique, nagtatanong ang Antique, tungkol po sa likuran mo, dyan sa sitwasyon ng bulkan na Canlaon. Yes, SM Arjan of K5 Antique, ang distansya po natin mula sa panan ng Mount Canlaon is 3 kilometers. But so far, hindi natin makikita sa mga sandaling ito yung Mount Canlaon kasi napalibutan po siya ng mapuputing ulap. At kanina, bago po tayo mag-on-air, ay kitang-kita po natin mismo yung bunganga ng Mount Canlaon at wala na po tayo nakikita na ibinubuga nito na floms or ashes Kaki 5 Arjan Del Coro of K5 News FM Antique. Sige. Rand, you can now go ahead and proceed to Canlaon para at least you can continue your travel. Kasi alam ko, nag-stop ka dyan para makapagbigay ka ng observation report. Ano? So, try natin makontak ngayon si Barangay Captain Martinez, no? Niel, no? Tuto Martinez, no? Tawagan natin para at least makasama din natin live ngayon. Ano? So, they will be proceeding. Actually, that's 3 kilometers away pa. No? Going to Canlaon City si Kaki 5 Randy. And Kaki 5 City Boy kagabi, bumaba sila dahil na rin po for dangerous na doon sa area. So siguro bumaba si Kaki 5 City Boy and umuwi sa kanilang safest ground. Ano? I-check ko si Kaki 5 Jerry Lo. Andyan ngayon si Barangay Captain ng Barangay Ilihan. Jerry Lo, good morning. Eljan, ngayon kasama natin yung barangay kapitan ng barangay Ilihan na si barangay Captain Hernani Abindan. Kaki Eljan, ito siya. Okay. Good morning. Live morning. Good morning. Good morning, sir. Kapitan, good morning. Live po tayo ngayon sa K5 News FM Philippines. I-check po natin yung mga tanungan mula po sa ating himpilan from Olongapo kay Sir Gani. Kapitan siya ng Ilihan. Isa po siya, Sir Gani, sa mga barangay na nag-experience po ng epekto ng amoy ng asopre at saka ng ashfall. Go ahead, Olongapo City. Maraming salamat kay K5 Eljan and kay K5 Eric. Ito po si Gani Oro dito sa K5 News FM Olongapo. Alam nyo, we're very much relate. Masyadong nakaka-relate po ang mga taga Olongapo at Zambales sapagkat kung inyong matatandaan, 33 years ago ay naranasan po yan ang pagputok din namin dito ng Mount Pinatubo. No? So yung mga nagaganap ngayon dyan ay talagang na-experience na maraming mga mamamayan ng Zambales, no? At ang ilang mga bayan dito ay talagang natabunan din ng mga asphalt. So ang tanong namin ngayon dito sa K5 News FM Olongapo at Zambales, gaano kalawak ho kaya, ilang mga bayan ang nasasakupan ho nito na maaring may mga kamag-anak dito sa Kamaynilaan na nag-aalala sila na baka ang kamag-anak nila ay talaga po hindi na po makaalis sa lugar na yan o na-trap sa kanilang mga lugar. Gaano kalawak po ang inabot nitong ashfall at mga gaano karami ng mga residente ang inilikas? Yan po ang tanong namin dito sa K5 News FM Olongapo, Zambales. Okay, so ang nalikas namin, go ahead, Kap. Ang nalikas namin na mga pumuyo, mga ano namin na nakatira doon sa bukid, nilikas namin mga 78 ang parang nalikas namin na dinala namin sa Buenos Aires. Dito namin
yung sa gym para mas madali ang pag-rescue kung sakali. Yung Buenos Aires ho, gaano kalayo yun doon sa pinaka-permanent danger zone ng bulkan? Gaano kalayo sila para matawag kung safe na sila sa lugar na yon? More or less mga 7 kilometers. 7 kilometers pa. Hindi na ho inabot ng asphalt yung lugar na yon, Kapitan? Di naabot ng asphalt, pero ang pinaka-sentro doon sa Gintugdan, no? Sa puro ka Manukan. Tapos, yung sa proper, hindi masyado ang asphalt. Pero ang amoy, masyadong maamoy. Amoy pa rin. Yung parang amoy asupre na amoy nila. Okay. Okay. Hold on, Kaki5 Jerry Lo. Si Kaki5 Eric will provide additional information sa katanungan po ni Kaki5 Gani, ano? Para mag-clear sa picture natin na K5 News FM Philippines, K5 Gani dyan sa inyo sa Olongapo. Ang evacuation natin is one, the one that we're interviewing right now is Barangay Kapitan ng Ilihan, Bago City. It's on the backside of Canlaon Volcano. Now, very few evacuees, sinabi niya mga 19 or 70 people, ang andyan ngayon sa isang resort, dyan sa Bago City, Barangay Ilihan, on the backside of Canlaon. Because Canlaon Volcano, dalawa ang crater natin. Isa yung Langab crater facing Bago na hindi yan nagsumabog kagabi. Ang sumabog is the southern crater facing the towns of La Castellana, Isabela, and Moises Padilla and Canlaon. Now, may evacuation center din tayo, K5 News FM Philippines, in the town of La Castellana, in South Elementary School. May evacuees din tayo, andyan sa Barangay Kabagnaan, La Castellana. May mga evacuees din tayo coming from 3 barangays in Barangay Masulog 1 in Canlaon, Negros Oriental side. Kaki5 Eric, Kaki5 Eljan. Sa lowland area ng La Castellana. So yan, scattered yung evacuees naton, but mostly ang karamihan kasi ng mga tao dito sa at the foot of Mount Canlaon, K5 News FM Philippines, is ayaw lumikas. Ayaw nila lumikas. Kaki5 Eljan. Okay, may breaker si Kaki5 Ray because the Office of the Civil Defense is on standby andon sa Iloilo ngayon. Kaki5 Ray, go ahead. Yes, sir. Alright, Kaki5 Eljan, Kaki5 Philippines, naka-standby ngayon sa linya dito sa K5 News FM Iloilo ang ating Regional Director ng Office of the Civil Defense na si Director Raul Fernandez, no? Na sa linya po natin ngayon. Mula po sa Office of the Civil Defense, tatanungin natin kung kamusta, ano yung mga kanilang ginawang aksyon na may connection po sa pagputok ng Bulkang Canlaon. Director, magandang umaga. Live po tayong napapakinggan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong Pilipinas sa K5 News FM Philippines. Director Raul Fernandez, sir. Good morning. Hello, sir. Good morning. All right. Hello, sir. Okay. Hello, sir. Okay. Balikan natin na si Office of the Civil Defense Regional Director Raul Fernandez sa Kaki5 Eljan, Kaki5 Eric, no? Pero naka-standby na siya sa linya. We're just trying to connect our line lang sa ating technical team. Okay, para mapakinggan tayo doon sa kabilang linya. Director Raul Fernandez, sir, good morning. Yes. Paki-volume up, Kaki5 Paul. Good morning, sir. Hello, good morning po. Good morning po at sa lahat ng mga nakikinig sa K5 FM po natin. Okay, napapakinggan po tayo Luzon, Visayas, Mindanao, sir. Sir, ano po yung pinaka-latest observation po at ginawang aksyon ng ating Office of the Civil Defense sa kasalukuyan po? May connection po sa pagputok po ng Bulkang Canlaon. Yeah, according po sa latest update po from Phibox, patuloy pa rin ho ang pagbubuga ng Bulkang Canlaon ng kanyang ng phreatic ash po, no. So sa hanay po ng ating mga LGUs po na nakapag-ano na po tayo, nakapag-set up po na tayo ng mga evacuation centers at nakapag-provide na rin ho ang ating DSWD ng mga sleeping kits doon po sa mga evacuees po natin sa evacuation centers sa La Carlota, La Castellana,
at sa mga nakapaligid po ng mga municipality sa Bulkang Kanlaon. Meron po ba tayong pinaka-latest na update ng figures o numero ng mga affected barangays, affected towns at numero po ng mga pamilya na apektado po sa pagputok ng Bulkang Kanlaon? Opo, sa Bago City po, meron ho tayong 20 families composing of 83 persons. Sa La Carlota ho, meron tayong 51 families or 281 persons. La Castillana, 37 families with 205 persons. Sa Moises Padilla, 5 families with 20 persons. Pontevedra, 14 families, 30 persons with a total of 127 families po or 619 persons. So ang nasa loob po ng evacuation center, mayroon po tayong 106 families or 508 persons, samantalang ang nasa labas po ay 21 families. So nakapag-provide po ang DSWD natin ng sleeping kits worth 48,480 pesos. So at nag-request na rin ho tayo, no? May parating ho tayong mga augmentation, face mask 70,000 pieces, hygiene kits 200, jerrycans 200, goggles 500, and disaster relief tents 5 from DOH. Okay, Director Raul Fernandez, sir, bago ko po ibigay yung karagdagang katanungan sa ating Bacolod News, K5 News team, itanong ko lang po, sa inyo pong opisina, kayo po ba ay kasama doon sa pagbantay sa mga parameter upang hindi makabalik or makapasok yung mga tao doon sa sinasabi nating danger zone ng Bulkang Kanlaon? Yes sir, nakapag-issue na ho tayo ng memorandum po, no? Nagtaas na ho tayo ng antas, so nasa blue alert ho tayo ngayon at meron ho tayong mga clusters po na na-activate. So yung sa search and rescue po, under po ng PNP at ng EFP. So sila po yung naatasan na magbantay ho ng perimeter po ng Bulkang Kanlaon. Okay, sa karagdagang katanungan, Director Raul Fernandez, nasa linya po yung ating K5 News and Bacolod, kasama si K5 Eljan Castaño at K5 Eric Tenerefe. Now, ang Antique natin ay nakaramdam ng paglindol, ano? Bago po kami magbigay ng katanungan, let's give the floor to K5 Arjan Del Coro. Kasi while we're doing this interview, mayroong paglindol na naramdaman sa lalawigan ng Antique. K5 Arjan. Alright, good morning K5 News FM Philippines kay Sir Raul. Sir, ang tanong po namin dito, yung pagyanig po dito na naramdaman namin kanina 5:40 in the morning sa may Aninii, bayan po ng Aninii, something to do with the volcanic activity sa may Kanlaon, Sir Raul? Yes sir, na-monitor na rin po namin yon. However, wala pa hong confirmation coming from Feebox kung related po siya sa pagputok po ng Bulkang Kanlaon. Alright, thank you so much sir. Back to you Sir Eljan. Okay, so sir, no, as of now, ang report pong aming natanggap mula po kagabi, we have 3 established different evacuation centers dyan po sa Kanlaon City. Yes. Isa po sa barangay Masulog, yes. Barangay Pula, and Barangay Lidotangan. In Barangay Pula, merong mga 81 families, no, na nag-evacuate. And according to report, meron pong 193 in Barangay Masulog at 7 po sa Barangay Lidotangan. As of this time, ano po ba ang inyong standing order with the local Disaster Risk Reduction Management Office ng Kanlaon City with regards po sa nangyaring pagputok kagabi? Ang standing order po natin is to provide po ng mga necessary assistance po sa mga evacuees natin and for our uniform personnel to enforce po yung 4-kilometer permanent danger zone na wala ho makalapit ng FOP. At least within the 4 kilometers po, malapit po sa Bulkan. I see. Okay. Thank you. K5 Eric, bago po natin ipasa sa Tacloban. Director, ang pinaka-immediate concern ngayon ng mga tao doon in La Castillana and Kanlaon and nearby areas na nag-evacuate at yung hindi lumikas ng kanilang mga bahay, Director, is one, they need very badly yung supply ng potable water at saka mga face mask. Any mobilization on that concern, Director?
Yeah, with regards po sa face mask, may parating na ho tayong 70,000. So we have already ordered po yung face mask. Yung DOH po natin na Region 6, nag-request na rin po sila ng additional face mask from their central office. At ang ating pong opisina rin sa OCD, we are already preparing for emergency procurement ng additional face mask po. With regard po sa mga tubig, we will coordinate with the other agencies po to provide for the necessary pangangailangan ng mga evacuees natin sa evacuation center. I see. That's good. Ipasa natin this time. By the way, bago po tayo magpatuloy, i-check natin ang line number 1. Andyan na ba yung ating K5 News FM Cagayan de Oro? I-check natin sa line number 1. Cagayan de Oro, magandang umaga po sa inyo. Morning. Cagayan de Oro. So we're trying to connect with Cagayan de Oro. Wala pa. K5 alang-alang pa, no? So, K5 pakita bilog na screen, no? Para at least tapos sa aton. Yes, Cagayan de Oro is there. Ara ng Cagayan de Oro. Cagayan de Oro, please acknowledge. K5 Buddy and K5 Joe Pantoa. Okay, while we're waiting for their signal, punta po tayo ng Tacloban. K5 Edward, do you have any question from the Office of the Civil Defense Regional Office 6? Yeah, Director, ang katanungan namin, ano ang level of preparedness ng Office of the Civil Defense? Napaghandaan ba ito? Kasi while I was listening to you a while ago, parang bibili pa lang kayo, may paparating na ganito, may emergency procurement. Ano ang level of preparedness ninyo before the eruption ng vulkan? Yes, sir. In terms of response po natin, preparedness natin, ang lahat po ng mga LTUs natin na posible pong mapiktuhan ng pagputok po ng Volcan Canlaon ay napagkandak na ho tayo ng SIMEX, simulation exercise way back in 2017, no? And then mayroon din tayong contingency plans for that. So ang sinasabi ho nating mga additional na mga kagamitan, yun po yung sa face mask natin, ay that's for lang po yan for in preparation for influx po ng karamihan po ng posible po mapiktuhan po large areas of Negros Occidental, especially po doon sa downwind, dahil po sa ngayon po is apektado na ng mga asphalt po as far as Bago City. So lahat ng Bago cities affected na ho ng asphalt. So we need additional additional face mask to cater for all the needs po ng mga ng mga residente po sa lugar ng mga yon. Okay. By the way, break muna natin. Andito sa linya natin si Mayor Cardenas. Kanina pa natin tinatawagan ang Mayor ng Canlaon City. Mayor, magandang umaga. Live po tayo sa K5 News FM Philippines. Nakikinig ang buong Pilipinas. Mayor, kamusta po yung pasok namin dyan sa inyo? Okay lang po. You are coming here loud and clear. Okay. Go ahead, sir. Mayor, sa kabilang linya po ang director natin sa OCD. Mayor, ano ho ba ang inyong mga ginagawang mga hakbang sa ngayon sa mga kababayan natin na affected dyan mula sa Malusog, Barangay Pula, Linutangat at iba pang mga barangay na sa ilalim po ng Canlaon City after po na nagkaroon ng evacuation na mula po kagabi? Ano ba yung mga tulong natin pong ibinigay sa kanila? Yes, as of now, we have 154 individuals who are in our evacuation centers. Just last night, on or about 6:51, we all know that Mount Canlaon had lasted for 6 minutes. 6 minutes? Yes, 5 to 6 minutes to be exact. Then I immediately call up the Elgin Council and of course activate the ICS Incident Command System so that proper protocol will be properly observed. So we have a preemptive evacuations, namely at Barangay Pula, Masulog, and portion of Barangay Linutangan. But within 2 barangays in Barangay Malaipa and Lumapaw, the constituents in that area had just stayed put since they are not affected on the eruption, although they are within the ranges of Mount Canlaon
mountain. No? So as of now, we are preparing for the needs of our evacuees, eventually giving them breakfast and other personal necessities. Okay, Mayor. So, yes. Mayor, just hold your line kasi andun din si director ng OCD at nakikinig din aming mga sister station. Mayor, can I just ask a favor? Ipapasa ko kasi itong number para at least mas maganda yung aming panayam po sa inyo, interview. Kasi nandito tayo ngayon, ginagamit yung direct dito sa loob ng studio. No? But we'll try our best na, no? I-try natin ngayon na makakonect tayo sa ating mga kapatid na himpilan. No? Kaki-5, Ray, si Director, andyan pa ba sa kabilang linya? Director, si Mayor andito ngayon ng Canlaon City. Mayor Cardenas. Cardenas ng Canlaon. Yes. Baka meron pong instruction at meron na bang communication between the OCD in the Office of the Mayor, Director De La Cruz po ng OCD, sir? K5 Eljan, K5 Eric Tenerefet, K5 Philippines. Masyadong nagmamadali no si Director Raul Fernandez, hindi siya masyadong makapagbigay ng matagal na oras. Ngayon ongoing siya dyan sa Bacolod papuntang Canlaon kasi meron silang mga inisikaso dito sa Iloilo, sa office. At sabi niya sa akin ay baka mamaya pa siya makapagbigay ng additional information dahil ang gagawin nila, mag-aerial shot, aerial view sila doon sa palibot ng Canlaon, Bulkang Canlaon, no? Upang matingnan yung damages at yung mga affected areas dyan po sa bayan ng sa Canlaon City at sa mga karatig bayan sa Negros Oriental at Negros Occidental K5 Eljan. Okay, so this time i-check ko ulit yung mga katanungan. Mayor, magtatanong po ang aming mga kapatid na himpilan for clarification kasi ang buong Pilipinas kayo nakikinig. No? I'll try to give the floor to K5 News FM Rojas kasi andun sila, mayroon din sila mga kababayan at mga sabi natin, mga kamag-anak nandyan nakatira sa Canlaon. Ano? K5 Rojas City, nakikinig si Mayor Cardenas ng Canlaon City. Mayor, magandang umaga. Katanungan from K5 News FM Rojas dito sa Capiz. Na-expect pa ba natin na madadagdagan pa yung number of evacuees considering sa sitwasyon ngayon na hindi pa natin malalaman kung ano yung mga susunod na aktibidad ng bulkan, Mayor? Okay. Okay, in the current situation within the barangay that is really affected, namely Barangay Pula and Barangay Masulpo. No, the ashfall is we are experiencing minor ashfall, but we will be checking since the smell of sulfur is present in the area, and we will be checking and we'll be giving a health advisory if ever there is a need to let them go to the respective locations. Sulfur present now in the area, and we will be checking and we'll be giving a health advice is also checking if there is still a need for them to evacuate. Okay. So, Rojas, thank you. This time, ipasa po natin sa ating kapatid na himpilan from Kalibo, no? K5 Leonard, do you have any question to Mayor Cardenas of Canlaon City? Yes, thank you so much, Sir Eljan. No? Ang katanungan natin kay Mayor, itong pagputok no ng Mount Canlaon, siyempre merong mga residente natin na hindi ho kayang pabayaan yung mga pananim nila, no? Sa ngayon ho, Mayor, kamusta po? Gaano ho ka affected itong mga farmers natin, especially ho sa mga pananim nila? Ano po, magagamit pa nila yun or hindi na po matapos pumutok itong Mount Canlaon? Yes, usually on the evacuation procedure, livestock is also included. But as of now, talking about the use of yung activity nila, the usual activities of planting high-value crops such as vegetables, is strictly prohibited. Now, it's because under multiple use zone area, so that is the area where they plant their vegetables. So as of now,
the going in that area is strictly prohibited since alert level 2 is being issued by the people. So there is no activities within that area, and we'll be figuring it out after the eruption. So we will be figuring out what particular assistance we're going to give to the respective farmers, respectively. Okay. Okay. This time, Mayor, so we have a question from Tacloban. Would like to hear a question from K5 News FM Tacloban. K5 Edward, it's your turn. Go ahead. Mayor, good morning. Ang aming katanungan sa Tacloban ay, the last time na nagkaroon ng eruption yung Vulcan Canlaon way back in 2006, I understand baka hindi pa po kayo mayor that time, but ano ang mga lesson learned ninyo para mapaghandaan ang muling pagsabog ng bulkan na nangyari nga kagabi, Mayor? Okay. Lesson learned. City, yes, we have learned that lesson, and Canlaon City is continually learning about eruption in the volcano. In fact, Canlaon City is a Kalasek awardee in our LDRIM. So this is not new to us. Since 2017, there is an eruption. 2019, there is an eruption. So lesson learned is that officials and other line agencies really there's a need to be present during that time, because instructions and proper coordination is being given. So barangay officials also present on time. So as I have said, after the news that Mount Elon erupted, so we were able to assemble in just about 30 minutes. So again, proper dispositions of resources is properly delegated. Kasi nahirap naman na gawa lang na gawa na walang instruction. So as I have said, lesson learned namin that we activated our incident command system. So proper sending of manpower, proper receiving of donations and resources is now in place, and proper coordinations in the national agency. Last night we are done in contacting the head of the SWD, Sir Rex Gatchalian, the regional DSWD, the provincial DSWD, the governor of the province of Negros Oriental, the PTRIM is being alerted, and the neighboring towns and cities is being contacted for possible lending of manpower and resources. So those are things that we've learned, that in times of calamities, we need to contact our neighboring towns, and thankful to my two neighbor LGUs, Valle Hermoso and Gihulngan, that they are really present in my area of responsibility last night up to 12 midnight. Okay. So, any follow-up question from Tacloban, sir? Okay. Mayor, accounted ba lahat ang mga families or individual na dapat mailikas sa safer ground? And ano ba dapat ang dami ng tao na na-evacuate na natin, Mayor? Sorry, sir, I can't hear you. Sorry, I can't hear you. Go ahead with your question, Sir Edward. Yeah. Ang katanungan namin, accounted na ba lahat ang dapat na mga number of families and individual na dapat mailikas sa safer ground, Mayor? Yes, we have 154 individuals in the evacuation center, 47 households, So 113 at Macario Española School and 41 at Uptown Annex Building. Okay. So thank you so much, K5 News FM Tacloban. Ang Iloilo po namin, nakantabay din, Mayor. Tawagan natin ka-K5 Itan, si Mayor Guro, ginatag ko ng number kay para at least mag-okay ang aton sa signal siya. Uton si Mayor. I will trying to connect with our beloved Mayor from
Canlaon City. So, dali lang gid Iloilo ha. Na-establish kami liwat sa contact na uton si Mayor, no? Balikan ta si Mayor, no? We're trying to connect with Mayor this time, no? K5 Eljan, okay. K5 Iloilo, standby. Mayor, naputol po tayo, Mayor. Can I just give you 2 questions more because I yes, sige, sir. a press conference. Sige po. K5, okay. Iloilo, please go ahead with the question. K5 Eljan, na dito sa Iloilo, wala naman kaming masyadong katanungan na at pwede naman siguro mabigyan ng pagkakataon yung iba nating station. Wala naman silang katanungan. So Mayor, your final, ano na lang, kasi nakikinig naman yung mga kababayan natin dyan. What is your final instruction and reminder to all our constituents in Canlaon City? Okay, to all the people of Canlaon City, we are been practicing the drill every time there is eruption. So please observe proper protocol and follow instructions coming from your government. And to all the people in the entire country, sa Sambayan ng Pilipinas, there's no need to panic as of this moment because Canlaon City, the people of Canlaon City is safe. No, there is no recorded loss of lives and there's no recorded accidents. No, so there's no need to panic and. As of now, we are preparing necessary assistance to the evacuees and necessary preemptive measures if ever there is an occurrence of eruption. So we are asking to the people who are the kind heart that if ever they have something, so as of now, so we just need a gas mask and a goggles for our responder momentarily, so that is our needs, because we are lacking of supply on that matter. So again, face mask. There's no need to panic. Face mask, yes, we have, but the gas mask is necessary if ever eruption will still occur, intended for our responders. So to all the people, thank you so much for all the concerns, for all the prayers, and please help us pray that the eruption will not continue. And we are looking forward that you are all there as a sort of strength, because we are assured that there is someone or somebody we can lean on in times of this collapse. Thank you so much. Okay. So Mayor, in behalf of the entire K5 News FM team, headed by our CEO, Dr. Ramil Uy, thank you so much for your time. God bless po sa inyo dyan sa Canlaon. Yes, thank you so much, K5 family, and God bless. Okay, nabatian napakinggan po natin si Mayor Cardenas kasi may press con pala ano? So bago pa nag-press con, nauna na po tayo nag-press con ngayon, ano? Kay Mayor Cardenas po ng Canlaon City. Actually, we tried to call him as early as 6 o'clock kaninang umaga, pero siguro pagod yung Mayor, kagigising lamang, ano? So as of now, ang kailangan po ng ating mga kababayan sa Canlaon, K5 Western Visayas and K5 News FM Philippines, humihingi po sila ng tulong for face mask. At yung iba, humihingi ng supply ng tubig, tubig na mainom, dahil na rin po sa epekto nitong pagputok ng bulkan Canlaon noong nakaraang gabi. K5 Eric? Right now, ang update natin yung ating patrol number 2 manned by K5 Randy Coronel for the Special Task Force reporting. Papunta sila ngayon sa Barangay Pula Evacuation Center on the other side na of Negros Occidental, on the oriental side ng Canlaon City. Barangay Pula Evacuation Center is so far one of the biggest evacuation center ng Canlaon. Second biggest evacuation center. Papunta ngayon ang patrol natin kasi nga ang problema din is yung tubig at saka face mask. Face mask. So while going to the evacuation center, they will assess on the need kung gaano karami yung kailangan ng tubig so that later on, maybe if we can mobilize at para makapadala ng tulong doon sa kanila. Tubig talaga ang daing ng tao ngayon. So sa mga kababayan nating nakikinig ngayon, nangangailangan ng tubig at face mask ang ating mga kababayan doon po sa
Kanlaon. Siguro may tanong ng ating mga kababayan na kikinig, bakit? Kasi mahirap ngayong huminga, no? Dahil sa amoy, mabahong amoy ng azufre at saka itong volcanic ash na galing po sa atmosphere na ibinuga kagabi ni Canlaon. Imagine mga K5 News FM Philippines, ang height po ng kanyang ibinuga nasa 5,000 meters, which is equivalent to 16,000 feet. Grabe. Kaya nga, kagabi paglabas namin dito, we have our broadcast kagabi, marathon broadcast. Paglabas namin mula sa studio bandang alas 12 ng ating gabi, amoy na amoy namin dito ang mabawong azufre, ano? Yes, yes. Sumasakit talaga sa ilong. Malayo na tayo, Ilang kilometro na ba yung Bacolod to Canlaon? Ang layo. 2 hours drive kung by car. But kung straight line, siguro mga 30-40 kilometers, pwede na. Okay, ano? K5 Olonga po. Olonga po, andyan sa kabilang linya. Olonga po, ka-K5 Gary, please go ahead. Yes, kay K5 Eljan and kay K5 Eric. May tanong dito ang mga kababayan natin from Calabarzon kasi dito rin pumutok yung bulkang Taal kung yung matatandaan ninyo. Yes. May ilang mga gamit dito ang ilang na hindi nagamit nung nakalipas at maaaring i-airlift dyan o paratingin dyan. Anong airport ang pinakamalapit na pwedeng pagdalhan? Anong open na airport para sa airlifting ng mga donations gaya ng tubig at face mask na pwedeng pinakamabilis ma-reach doon sa mga apektadong lugar, K5? Okay. So pwede via Bacolod Silay Airport, yun ang pinakamalapit. And we can also assist, baka during the time na meron ko ipapadala with our reporters dan makocover at malalaman ng mga kababayan natin dito that there are people in Luzon na gusto tumulong, Ang pinakamalapit kay K5 Gani, Bacolod Silay Airport po, Olonga po. Okay, Bacolod Silay Airport. How about by land, kung sila ay mag-transport naman at sasakay ng mga barko, anong mga pwedeng madaanan pa ngayon na possible pa sa mga sasakyan? Kasi hindi natin alam kung mga ilang araw pa ito at baka mag-escalate yung situation. Baka ito'y tumagal pa, So, maaaring tumanggap na kayo o mga ilangan pa ng higit na mga tulong gaya ng tubig, face mask at ilang pang mga gamit. So, by land, sana ba pwedeng... meron na bang mga isang location na pwedeng pagbagsakan talaga na parang lugar na command post na pwedeng ibagsak yung mga tulong o donations sa mga relief coming from other areas? Okay, as of now, all roads are possible, Wala akong problema ang mga daanan natin, they are all possible. And ang usual route po natin from Silay Airport, we have different options, Pwede tayong dadaan going to San Carlos City and then pwede din dito sila dadaan via Bacolod papunta ng La Carlota, Then going to La Castellana papunta na doon sa Canlaon City. So either way, via San Carlos route, Northern Negros o Southern Negros or Central Negros, walang problema when it comes to yung mga daanan kasi possible naman. Walang reported na problema along the way. Kahit ang ating patrol ngayon, they can freely traverse the roads from Bacolod to Canlaon City. Andon ngayon sila, papunta sa isang evacuation center, Olonga po. Okay, maraming salamat Bacolod. Naka-monitor lang kami rito at still naka-hook up pa kami sa inyo ng tandem. Maraming salamat. Back to you. Balik ka kay K5 Eita ang ating buong kupunan. Yung... CDO kanina, ina-acknowledge natin, hindi po sila nakapasok. I-check natin yung linya nila, ka-K5 Joe and ka-K5 Buddy. K5 News FM, CDO, magandang umaga po sa inyo. Yes, magandang umaga sa K5 Joe Pantopo. Ito, audio po natin, medyo mahina. Okay, kumusta? Ito, okay, you're laudable, go ahead. Okay, si K5 Joe Pantopo, ito, OM. So ganito na lang kasi I want to question kung yata kay Mayor Cardenas kasi sabi niya there is promise to provide assistance and resources si Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria. So ano bang na ibibigay ng mga assistance and resources
itong si Governor sa Negros Oriental. Kasi based on the record, meron lang tayong 154 individuals galing po sa mga barangays of Masulok, Pula, Lumapaw at Malayba. And then, itatanong yata namin kanina, meron pa ba ang nakatira sa 4 kilometer radius doon sa Permanent Danger Zone o PDZ, based on the statement kasi nakausap namin si Director Teresito Bacolcol dito sa amin ang nakausap namin, and then sabi niya medyo nag-rest o ni-calm ang itong pag puto ng bulkan. Yeah, so by the way, kami dito, we are saan namin ipapadala kung magpapadala kami ng mga files? We're be initiating OM. Yes, para makatulong kami dyan. Okay. We're be initiating yung Makero, pwede natin magawang ship, parang collector agent tayo nito. Pwede din sa inyo yan, and then kami ditong tatanggap, ano? Para tayo mag-send ng mga tulong galing dyan sa inyo, no? As our gesture of support sa mga kababayan natin na pinatulong sa Canlaon. I-check ko lang si Kakipay Bernie kasi hindi ko makita sa screen ano? Kakipay Bitan, sana ipakita mo lahat para wala tayong ma-miss, ano? Hindi na natin nakita si Kakipay Bernie kanina. Kakipay Bernie, andyan ka pa ba? Ang ating Dumaguete. I'm very sorry Kakipay Bernie kasi hindi ko makikita kung sinong nag-exist ngayon kasi pinapakita ni Ethan. Dalawa lang kami ni Kakipay Eric at saka kung sino yung nagsasalita. Kakipay Bernie, kamusta kayo dyan? Baka pwede natin makontakt si Governor sa Gabarya ba ng Oriental para malaman natin ano mga tulong maring ibigay po ng provincial government ng Oriental dyan po sa ating mga kababayan sa Canlaon City. Sir Bernie and Attorney Di Palobos from K5 News FM Dumaguete. Okay. Ganina pa yung taon may nagpaabot. Pahinga yung pasok mo, Kakipay Bernie, go ahead. Okay. Karon, kamusta kayo? Kamusta ngayon Kakipay Beljan? You're coming loud and clear. Go ahead, Kakipay Bernie. Murang naka-extend na. Murang naka-extend na ang signal mo. Okay, murang naka-extend. Kanina sana, meron kami katanungan ni Mayor Batsok. Mamaya na lang kami magtanong. Pasensya na. Hindi kami nakita sa screen eh. Hindi namin kayo nakita. Sige. Kakipay Beljan, si Kakipay Cyril, kanina umaga, nagpunta rin doon sa Canlaon. Ngayon papuntahan natin si Governor Chaco, no? Para makuna natin or makakuha tayo ng from his end kung ano po ang tulong niya na ibibigay po doon sa Canlaon City, Kakipay Eljan. Back to you, Kakipay. Baka mamayang tanghali, meron po tayong mga development and update kasi andun na sa lugar. Kanina si Kakipay Brandy, on the way siya papunta ng Canlaon, nag-stop siya doon sa Kabagnahan dahil na rin po nakita niyo yung sitwasyon and nagbigay sa atin ng observation report. And as early as 6 o'clock, we keep on calling Mayor Cardenas, pero we are so lucky that mga bandang alas 8 na natin siya na-contact, ano? At nagkaroon ng signal. So far, wala na ho tayong maaaring pang may bibigay ng mga update and we will keep you posted whatever development kasi mag-keep in touch tayo sa total numbers of family in different evacuation centers. Ay tatlo kasing itinalagang evacuation centers Diyan sa Canlaon, itong Pula, Masulog at saka Linothangan. Yan po ang mga barangay kung saan merong established evacuation centers of the affected families. Doon po sa 4 kilometer radius na danger zone, wala na talagang ina-allow doon, ano? Pero mayroong iba na mula kagabi, they refuse to evacuate. Ang area, ang 4 kilometer permanent danger zone from the crater of Canlaon Volcano. Pero yung mga farmers doon, K5 News FM Philippines, K5 Beljan, may mga kubo-kubo sila doon, especially now that it's planting season for upland farmers ng mga mais. So may mga kubo sila doon. That's why yung iba doon pa natutulog and some of them run away from the mountain kasi nga kagabi nang yumanig at umulan ng bato, natakot sila, tumakbo. Those are farmers na andun sa area K5 Eljan and K5 Philippines. I see. So K5 Philippines, we would like to thank you for joining our tandem broadcast today para bibigay yun natin ang pinakahuling kaganapan mula po doon sa Canlaon City and we will keep you posted of the development na nangyari dito.
And the very best statement na pinalabas po ng kagalang-galang na alkalde po ng Canlaon City ay wala ho tayong dapat na ipag-alala, no? Lahat po ay okay, under control ang sitwasyon, and they are just praying na sana po wala ng additional tremors o kaya abnormal activities na mangyayari po doon sa Bulkan Canlaon. Ano? So sa lahat po ng ating mga sister station, maraming salamat po. At kita-kita tayo muli. Whatever development, mamaya, we'll keep you posted with the development here in Canlaon City. Magandang umaga at mabuhay po tayong lahat. Alright, nabatian mga ka-K5 ang bilog puwersa sa K5 News FM Philippines sa Foro de los Pueblos program. Ang tandem broadcast naton subong adlaw bangod sa aton sinipadayon nga pagdulong sang update mga ka-K5 sa sining natabo nga paglupok sang Bulkan Canlaon. Ang pila malang naton sinidiri ka mga na-diskubrihan kag na notice ka-K5 bated nga ang aton sining ti Office of the Civil Defense ang opisina sa City do ay ka preparar kag ang aton sining mga local government units ka malapit dira sa may Canlaon dapat ang aton sining disaster preparedness bala sang aton sining mga City Disaster Risk Reduction and Management Office kag mga MDRMO naton dira bastante na anticipate nila ni any time of the day ang mga volcanic activities pwede niya matabo ka-K510 mo. So dapat bastante sila sa mga face mask, sa mga mga equipment nga makabulig sa mga pumuluyo nga malikaw sila sa sining hazardous nga dala sang sining ash, abo o kon ining asopre nga pwede mahaklo mga ka-K5 sa mga pumuluyo dira sa may Negros Occidental kag syempre sa Canlaon City ka-K5 bated. Nagtalang to gani si ang mayor to sa kuan sa Canlaon kag ang sa mga palibot nga mga lugar K5 Ray. Kita mo ang hangahalin to sa bulig sa kwanto sa Taal. To sa statement yan ni Sir Gani nga padala na lang di sa kuan sa Negros. Kay bangod nga kulang ang mga face mask ngayon kag iban pa niya kinahanglanon. Dapat sila may na preposition ang mga food packs kay K5 Ray. Correct. Kag anytime within the perimeter bala sang bulkan, prepare kada kay north, south, east kag west na ning direksyon birahon niya mo. So notice naton diri kalabanan affected areas within the perimeter areas ng Canlaon mga lugar sa Negros Occidental, no? Diri gid sa perimeter sang kani, perimeter gid sang Negros Occidental K5 Ray. Kay mas laban diri, ang mga La Casillana ni, La Carlota, Murcia, Moises Padilla. So inatanin anticipate na nila mga mga extreme scenario, mga worst case scenario nga i-anticipate sang mga local government units. Kaya sang ilang municipal disaster risk reduction and management councils. And kag bisan pa sang PDRMO provincial disaster risk reduction and management office sang Negros Occidental. So bang council na kulang ma-order pa sila to, mangayo pa sila emergency purchase pa. Emergency purchase pa to. Oo. Butselingon ang central office wala man sang enough nga stocks. Emergency purchase ka mo. Butselingon ang national ang central office wa isang ipadala nga enough nga stocks. Kita mo sang pandemic that time nga sulubra ang mga face mask yung kagang mga ano gani tawag ni mga goggles nga pambutang sa mata kagang ining ano ganing isa ka face mask nga nang face shield. Kasi sulubra ni sang pandemic. Subong may mga amone dapat ni anticipated na especially kung ara sa areas may mga active volcanoes kamo dira. Kailangan nila da kuan face mask. Ano pa ding isa kan ining maglo sa face mask may iban pa ginanga ng face shields. Face shield o kutob sang mga kuan kidi sa mga cover mo da sa mata. Ipang tabon mo sa imong kuan lawas para hindi ka mahalitan. Why ginila may kuan anticipate kay 5 Ray. Bisan pa ganiyang pre-positioning sa mga food packs. Di kundi sa mo may mga evacuees na. Why pa sila sang kuan na pre-position o kung sa ato na putos blang daan. Nga halimbawa sa mo ni
O na ready na nga sa amon nga mga barangay anticipated yung mga lugar ni mga barangay nga posibleng maapektuhan. Sa DSWD na bla nga per karton na bla. Oo. Di way way nila mapreparahan. So this is hindi man ni chimpo sa bang mabinasulay. Pero galing din nato nakita blang ang unpreparedness sang local government units K5 Ray. There is aton sa Iloilo dapat ma-prepare man kita. Halimbawa may Mount sa may bukid sa Lambunaw may ara na da mo. Sa Antiking area may ara man na da, may Madyaas man. So sa palibot anticipate nga they are dormant pero anytime pwede sila magsigabong. Pwede sila maglupok. So this is another lesson learned para sa local government units kag sa mga disaster risk reduction management offices ta. So amo naman ning pamangkuton ta karon kay K5 Ray sa RDRMC ta dari sa Western Visayas kag sa mga municipal kag provincial disaster risk reduction offices para may baluan ta kung anong ilang preparedness man. Dari sa aton way man sang imminent threat subong pero what if what if nga hindi na kita magpanglagha pa nga ngayo kita bulig pa sa iba niya lugar or outside Visayas or outside Panay sa tiyon kami mga insidente nga magkalanabo. Tiyawan ka pa ni kiti siyempre clear mo pa ni ang mga areas affected no kapin pa rin isang mga garas dalanda kaya ko may maglabay nga mga salakyan gatapok ang agiya no ang sulfur o kung ining asopre nga mahaklo mo dira amo na gitawag naton nga sulfur dioxide kay K510 nga posible makatuga sang pag-iritar sa imo sini nga panit sa imo sini nga skin makadamage sa mga tissues sa sulod sa imo sini nga lawas kung mahaklo mo ini posible nga may ara ka sang mabatsagan nga eyes, nose, and throat irritation sa aton sini nga mga K5 kag ang imo sini nga respiratory distress sa mga pwede makahaklo o kung makahaklo sang sining asopre nga dala banwasang abo nga ginabugasang bulkan. So tama ni kadelikado. So ang pamangkot diri ang Department of Health kamusta may mga augmentation team dito sa area para i-check ang sitwasyon sa mga tawo, sa mga kabataan nga nakaklo sini kay mga vulnerable sini. Ang may mga balatian, may mga hapo, may mga asma. Sa aton sini nga mga ka-K510 mga bronchial disorders bla. Kabataan ini mga dugay na bla naga-suffer kay K5 Ray sang kuan bla respiratory disease. So ini sila di mo dapat nga pagpabili na da sa lugar sa iluhon mo gina. Kay ang fume pinaka pino nimo, pino pa siya sa harina. Amo gani pino pa sa kuan sa kanini sa pulbos. Do hindi mo na gani makitaan gani. Lutaw sa sangin. Correct. So ini magsulod ni sa baga mo delikado kay K5 Ray kag this is a deadly nga ng infusion kung magsulod sa lawas ta. Correct. So amo ning dapat nga preparahan no sang aton sining gobyerno. Number 1 ang disasters preparedness sang aton sining nga mga opisina. Ang mga kinanglanon sa mga tawo sa tion sa mga amuning nga kalamidad. Ang bulig ayuda nga matag naton insigida. Kasi hindi mo sila pinig puli ito sa balay nila kag magkuluha ito sa mga stocks sila nga dilatas, magkuha ito sa mga bugas nila. No, hindi pwede kay for the meantime delikado pa ni. Iba sing maglupok pa na liwat. Ara sa blue alert status, ipakay-highlight na da sa news sa room naton na ginambal kay na ni Director Raul Fernandez sang OCD nga nag-declare sila nga ara pa sa blue alert status ang Bulkang Kanlaon. Kag may ara pa sang pila ka mga volcanic activities nga mabatsagan sa area sa aton sini nga mga K5. So siningon di pa pwede dito kabalik ang mga pumulyo nga nadala o kung malapit sa parameter sang sining Bulkang Kanlaon mga kabyanan. So dapat ang Department of Social Welfare and Development, ang DSWD, PSWDO, tanan may mga ready na dapat ka mga food packs insigida. Iatag na ito sa mga affected families because based on the record sa aton sining nga pag-interview kay na with Director Raul Fernandez kay K510 may ara sang kapin 600 plus ka mga 619 individuals affected no nga halin sa mga banwa sang Negros Occidental. Sa Bago City mera sang 20 families affected. Overall may 83 ka mga tawo o kon individuals. Sa La Carlota City may 51 families kag may ginakabugusan ini sang 281 ka mga individuals. Sa La Castellana, Negros Occidental may 37 families kag may 205
ka mga individuals affected. Sa Moises Padilla, may 5 ka pamilya kag 20 ka mga tawo nga affected. Why pa nilabot sa may sa sentro mismo sang Bulkang Kanlaon, sa Kanlaon City, no? Ipapalo up ta ni pa-review lang ko sa statement kay ni Director Raul Fernandez ka K5 Manilin ka K5 Buen kung na-mention niya diri ang Kanlaon City kiti dito gitong sentro. So kalabanan dito sa mga residente ginpang bakwit man ka K5 Ted. So may domino effect ni K5 Ray sa not just sa health kag sa daily lives sa mga tao dira sa lugar. Kundi mismo sa economic activity, halin dira mismo sa Kanlaon, kag palibot ra mga lugar, mabag-o na siya. Sa agriculture mo man, ang mga tanom nila, anong matabo, ang mga kasapatan nila, anong matabo. So, hindi lang trabaho sa Office of the Civil Defense. Ang DA, mahulag na diri. Ang Bureau of Plant Industry. Kag iban pag niya, ayun siya sa gobyerno. Interagency na ning task force dapat, kay damo ng ang maapektuhan sa ang kasapatan, ang tanom, ang kabuhi sang tawo, ang plangitan-an, ekonomiya, because of this calamity K5 Ray. Calamity na nimo. Correct. Tong mga sapat to ba? Antes maglupok, gadirin lang sa dalom. Iliwao sila kung mabatsa kanila mo. Ba't sa nila dito mo? Oo. Pero according to K5 City Boy, dira gid mismo sa sa lawas ng Bulkang Kanlaon. May mga balay pa na da K5 Ted. Grabe sila kaisog, no? Grabe sila kaisog. Dapos sa Bulkang Taal bala. Di ba ging zero ni Duterte that time declare nga ground zero. Why dapat sang tawo dito nga mabilin? Sos matapos sa paglupok sa Bulkang Taal, baralik gyapon to mga tawo to sa dry lang lang abuyan mo. Why nila K5 gina value lang risgo. They're there para sa ilayang ekonomiya, sa ilayang lang abuyan. Kay tourist destination K5 Ted mo. Ti mag-tourist guide ka lang da or siyempre may income kun ara kada kay damos ang turista nga naga sayo. So umara latawon tani mga developments with the Office of the Civil Defense sa aton sa nga mga ka-K5. Alas 9:01 oras naton diri sa K5 News FM, may bago kita nga segment diri ka K5 Ted. Damo kita sa mga balita tani nga mga developments kakwaon ug galing way nata oras no, pero ining aton sa nga segment pabati tani sa inyo. Bantayan na lang karon ang latest update dito bla sa Nabungguan sa Pabia. Kay ka K5 diyan sa Pio kag sa report ni ka K5 Ralph Keda. Kay may mga informations kita nga nakuha nga prior sang incident no ka K5 Ted, prior kaging bungguan atong mag-asawa, may pagbaisay sa tunga sang suspect kag sa mga biktima. Subot silingon amo tong nag-trigger possibly sa suspect nga balikan atong mag-asawa kag hungdon nga bungguan no. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang hibaluon naton karon sa report ni Ralph Mosqueda sa 11 Mbps. Ang asawa to nagparumatay na lang to K5 Ray. Nagpapatay-patay na lang siya para hindi sa paglasakon. Makon mo na. Pero ang biktima nga si Rave Garcia, aton information na baton pertik buot ni. Pintor ini sa kag all around bla mapisan. Kaya na sa gaid kuno ni sila. Amo to nga nagreklamo sila. Kinabala nga nong inanginay kala nong. Nong amo na bla. Ti paglapaw sa punta nagbalik siya gali ha. Daw nag-trigger guro K5 Ray sa suspect ini. Ang suspect subong kilala na ni siya. Kusante kag sa ato information nga isa sa mga howler man. Kag diri man ka police sa 3rd District of Iloilo. Nakuhaan to CCTV to. Ang salakyan mismo so why lusot? Damo pagig nga balita tani nga kuha naton kuha ni nagalupok ang Bulkang Kanlaon. Kay dito sa may Leon Iloilo, grabe to man natabo. Nahulog to ang banto. Swerte lang ang 16 rantok bilog nga mga pasero sa kayan driver. Lunsay nga nakaluwas mga ka K5 to. Tama ka terrible nga mga aksidente sa aton sini nga mga ka K5 nga di personal gaging katuan to kagabi sa aton sini nga news team sa pagpanguna ni ka K5 aron Lloyd Repollo kag ka K5 Ramilo Palik nga eksklusibo nga nakadulong sang live situation sa natabo nga pagkahulog sa pilas sang sining van nga ang mga sakay tani ni halin sila sa team building activity ka K5 Ted no masadya tani nga halin sila sa team building pero ti amo ning natabo sila pero
we're very lucky man to hear nga wala sang may natamaan. Pero lang taon-taon ilang latest medical bulletin eh. Oo. Iti basic ko may mga fracture bala or any nga mga discomfort sa ila. Bangod kiti na aras sa sulod sa lakyan mo. Correct. Mag-DCI sila tanan kay February ang impact bla. Oo. Kag considering nga dulom. Dulom. Oo, dulom kay matabo yung insidente. Si Rome na ni kag natabo eh. Oo. Sige, ang aton sini nga segment amo ning natawag naton sini mga ka-K5 nga may pakay kabala. May pakay kabala, mga ka-K5. May pakay ka bala? May pakay ka! Mga trending nga mga balita nga ginadiskusyonan online kag sang mga marites. May pakay ka! Ini ang bago nga segment sang Foro de los Pueblos program. May pakay ka bala? May pakay ka! Ining pagsuksok sang Manny Garland, no? Nag-viral ini bangod may mga ara nga mga kabataan nga nag-graduate, giging pasuksukan sang minilyon nga balor sang Manny Garland as magpagpakita sang pag-aprisar sang ila sini nga mga utod ginikanan sila sini nga pagimakas. Pero damo nagahambal kag nabatian sa netizen nga is it necessary bala nga ipakita kag tagaan sang Manny Garland gid nga aton sini nga mga graduating students. Ano bala ang timutuyo sini anong epekto sa iban nga wala sang may nabaton nga mga kabataan. So nangin mainit nga diskusyon online and para hibalon naton ang pulso sang aton mga pumuloy diri sa Iloilo, yari ang may pakay kabala sa report ni ka-K5 Melmar de la Cruz. Para kanino? Regalong sa kapatid ko. Ano yan? 1M. Talaga? Bakit saan ka nagtatrabaho? Kakahigit naman. Sana all. Tani tanan. Ini ang komento sa pila ka mga netizen sa viral video sa vlogger nga si Mark Gray matapos nga sukbitan sa 1 milyon ka pesos nga money cape ang iya sini nga manghod nga naggraduar. Congrats brother. Wala mayabang kuya mo. Caption pa ni Gray sa iya sini nga post. Ang pagsukbit sa Manny Garland o kon money cape ang hindi na bag-o sa aton tanan. Sang tinalikdan nga mga tinuig, madamo naman ang mga nag-viral nga mga post kasubong sini, kag madamo naman ang mga ginikanan ang nagsunod agud ipakita ang ila nga pag-apresyar sa mga ginpangabudlayan sang ila kabataan. Ano yan? Totoong pera? Opo, yes po. Para kanino? Regalong sa kapatid ko. Ano yan? 1M. Apang sining damlag lang naging mainit nga topiko online ang pagsukbit sang Manny Garland sa mga naggraduar. Ini grabe ka manggaran pero wala sang Manny Garland. Komento pa sang isa ka netizen sa graduation picture sang bata ni Anay Senador Manny Pacquiao. Ang tuod nga may kwarta, tagang dapakuno-kuno nga may kwarta. Payag naman sang isa pa. Isa ka doktor kag media personality naman na nagpabutyag sang iya nga pagpamatok sang kasubong sini nga mga buluhaton. Suno kay Dr. Richard Mata, mahimo nga sa masunod nga mga tinuig, mangin isa na kapaindis-indis sang Manny Garland ang matabo. Ini ang makaguba sa seremonya kag makaapekto man sa mentalidad kapinpasang mga kabataan. Suno naman sa manunudlo nga si Gerva sa iya viral post, wala naman sang malain diri, basta isukbit lang pagkatapos ng seremonya kag ini isa lamang kapamaagi sa pag-apresyar sang pagpangabudlay sang estudyante nga makagraduar. Sa mga Ilonggo nga ginikanan kag estudyante, ano ayhan ang ilang nga pakay? Para sa akon, okay lang man nga maghatag ang mga ginikanan ka Manny Garland sa mga bata nila or pamilya nila pala mano. Kay tungod nga ila man na kwarta, kag daw show lang sila sang ilang support kag gratitude nga hamon na nakagraduate bata nila or mga hinablos nila. Kag daw siguro deserve man sang kada isang mahatagaan ka reward nga kung makagraduate or something bala. I don't really see any problem with it because for one, it's a way of parents of showing how they are proud about their children. It's really depending on the perspective of other people. To others, it could be something uy, pakita sila, but to others, it's really just gratitude to their children. For me, it depends sa family kung paano nila i-reward ilang mga kabataan, especially nga ang mga bata nag-hard work man nga sa ilang pagtuon. Grabe ang dedication kag ang passion nila sa ilang nga pagtuon. They deserve a reward nga hatag sa ilang ginikanan as long as their parents work hard for it.
Depende lang na yan sa may kwarta, tiba garlan. Di kwan niya gugman niya nila yung hihatag ya. Kita man to nag-trending 1 million na kwarta nga gini mo nga kapa. Do hinambog na iya. Di dapat ijay nga pasundayag mo may kwarta nga mugid na. Kung gusto mo yatag ay isulod mo sa sobre kag ihatag. Si Nanay Milen, may abogado naman kag nurse nga napatapos. Depende sa ginikanan kung ikaw pigado ko mo na bata mo. Piway kayo kasarang. Talo mo lang sa mga muni, mga kaom lang ta. Sing gamay-gamay lang, hindi kayo sa panimalay ta, maluto-luto lang din. Nadaraan ta makaom, narata ma-enjoy sa nga nga tawa nga graduate mo. Si Tatay JR, may isa na ka-mechanical engineer nga bata nga napaggraduar sa pagpamaligya sang kalamansi sa merkado. Iba yung padayang na nila ya. Dahil ano lang sila sa nila bataan, makadekorasyon na pinangorta, dekorasyon na pagkatapos na, naman na. Hindi man natin mabaso lang iban kung sa kasubong sininga pamaagi ginapakita ang ila pag-apresyar sa ila utod o kon kabataan. Hindi man natin sila mahimo ikomparar sa mga bilyonaryo nga lain ang pamaagi sang ila nga pagpakita sang appreciation. Santo naman sa memorandum sang Department of Education, apisar nga ang graduation na magkabig nga isa ka milestone sa mga kabataan, dapat mangin simple lang sa gihapon ng selebrasyon kag hindi kinahanglan sa mga malahalon nga panapton o kon venue. Ini ang rason kung nga ang pila ka mga elementarya sa pungsod ang wala na nagapasuksok sang toga sa ilang mga kabataan agod nga buhin gasto man sa mga ginikanan. Sa mga estudyante nga magagraduar sa subong school year 2023-2024, panginbulahan sa inyo nga tanan. May money garland man ug kung sa wala, ang importante makatapos kita sang aton nga pagtuon. Sa mga issue kag sa mga nagkakahalanabo sa aton nga sosyedad, mga ka-K5, hindi naton pagtakpan ang aton mga baba, mga matakag mga dulunggan. Mangod kinahanglan dapat may pakika. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, ako naman ang inyong pakialamero nga K5 Melmar of Simar de la Cruz. Para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. May pakika! Alas 9:11 sa aga, may pake ka, K5 Ted, anong pake mo sa Money Garland? Hinambog na ya. Di kon magatag ka. Alexis Calante din ka. Ikaw magatag kay 5 Ray. Why na kinahanglan pang i-show off mo? Correct. You give it hindi mo pagpaybaloon ang imong nawala nga kamot kuno nagnahimo sang tuo mo. Correct. And kung seryoso ka gidya, you give it secretly. Hindi ni pa dayaw-dayaw. Ay, butang mo sa sobre Oo, ibutang sobre. Sometimes you need also to be sensitive sa mga pamilya mo. Kaya cannot afford to have a money garland. Mamuti, siyempre may psychological effect na kisas bata mo na nagalantaw. Tapos ma-demand sila sa nanay nilang, hindi kuya mag-eskwela sang insakto ya kung may kuya money garland ya. Beng! Beng! Ay! Beng! Ay! Congratulations! Makwanta, mahot to fishball. Tay, sige na. Hindi ko yan importante nga nag-graduate ka. Ang akong classmate si Alexis Calante, tay. King sutsukan sa niya mama nga si Jim Claire Bustamante. Sa nga Money Garland. Mabayida sila. 10,000 pesos, tay. Mabayida sila. Hindi ko yan, tay. Mapisball lang ta. Fishball. Butangan mo ko yan, tay. Butangan mo ko yan. Ate, gusto mo, kan? Play money? Hindi ko yan, tay. Amo na blaw kung kaysa, no? Mayo lang niyang mga kabataan, mga Grikanan, mga kapaintindi sila kabataan. Pero may ara gid nga mga kabataan nga ti mambalta bla nga ti mangin matunaan pa sang ila sini nga pagkatamad sa pag-eskwela. Kaya mambal sila nga ti inspired to yung classmate ko kay may money garland. Ang motivation niya is kwarta na lang kay 5 Ray. Correct. So ang money, it's not the all in all. Kung hatag ka sekreto lang. Kay ang naghahatag ka sekreto mo na kon bala nang hindi ka na mag-show off da, magpabugal-bugal, maginambog. Hindi manami mangin sensitive ka sa palibot kay 5 Ray. Kay not all ang nauyuna sina pagkabisa na sa iban hambog ka, tigalon ka or gusto magpadayaw-dayaw. Sige. Aba nang aton siniga may pakika segment. Boss, bantay naman ang may pakika segment ni K5 Melmar de la Cruz. Oras na ito, 9:13 sa aga mga kabyanan no ita tiyempo sa aton sinibar mga pagpangalagad. Bantay na mga nagapanguna nga mga balita karon sa 11 Mbps upod kay K5 Jan Sapio.
Sa pangalan ng ginamang sang serbisyo publiko, kami yung kinanda nalagad ninyo sa kanginan ka K5 Ray Espeja Umalay. Ang akasya itiri si Ma'am Christy Rivera, Sir Eddie, kapamatigit. Salamat. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon